The Extreme Feast. Kabanata 101 hanggang 130. Mayor Ties. Paanong dumating din si Mayor? Hindi lang ang alkalde, kundi si Mayor Tyson ang sinundan ng lahat ng mga ministro sa Greencliff. Ano ang nangyayari? Hindi na naglakas loob na sabihin pa si Walter Gore. Wala man lang siyang karapatang bumati kay Mayor Tyson. Paumanhin, ngunit pansamantalang sarado ang aming kumpanya. Nagmamadaling lumapit si Mayor Tyson at aakyat na sana nang magalang siyang hinarang ng receptionist sa pasukan at sinabi ito. Ano? Naramdaman ni Mayor Tyson na malapit na siyang magsuka ng dugo ngunit hindi niya magawa, kaya't nilunok niya ito at sinabing, pansamantalang sarado. Tama iyan. Lumabas si Dayan sa elevator na may hawak na bag. Hindi kumpleto ang aming mga papeles at inutusan kaming suspendihin ang mga operasyon, kaya kailangan naming sumunod sa batas. Tumingin siya kay Walter Gore sa tabi niya at mahinahong ipinaliwanag, itong batihing sir dito ay ipinalam lang sa amin. Mahigit sampung pares ng mga mata ang agad na tumingin kay Walter Gore at sa kanyang mga tauhan, at nakaramdam siya ng lamig sa kanyang puso. Saang agency ka galing? Galit na tanong ni Mayor Tyson. M. Mayor, ako ay mula sa Ministry of Health. Minister Small. Hindi pinayagan ni Mayor si Walter Gore na magpatuloy sa pagsasalita. Lumingon lang siya at sinigawan si Minister Small at naging mabagsik ang mukha nito. Isa sa iyo. Namutla ang mukha ng isang medyo matambok na nasa katanghaliang gulang habang nagmamadaling pumunta sa harapan. Sumama ang mga ministro kasama si Mayor Tyson para sa isang seremonya ng pagputol ng laso, at sa kalagitnaan ni Mayor Tyson ay biglang umalis na nagmamadali, sinabing may malaking nangyari, kaya kinabahan din ang lahat. Kailan pa nila nakitang ganyan ang itsura ni Mayor Tyson? Natarante siya. Saan departamento ka galing? Malakas na nagsalita si Minister Small, talagang matapang ka. Anong ginagawa mo dito? Natakot na si Walter Gore. Ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng napakaraming pinuno ng Estado. Ako ay mula sa Dibisyon ng Negosyo, sa ilalim ni Director Nixon. May ilang mga pagbabago sa mga proseso ng Palmer Group at hindi ito sumusunod sa aming mga pamantayan, kaya narito ako upang ipaalam sa kanila na mabilis hindi ba sumusunod sa aming mga pamantayan? Alam ka agad ni Ministro Small na si Walter Gore ay nagbubuga ng basura. Ang lahat ng papeles na ito ay ginawa mismo ng ahensya alinsunod sa kanilang mga pamantayan. Kailangan gawin ito ng bawat negosyo sa ganitong paraan, kaya paano magkakaroon ng anumang negosyo ng anumang bagay na hindi sumusunod sa mga pamantayan ng ahensya? Hindi ba iyon naglagay ng paa sa kanyang bibig? Lumingon siya at nakita niya na ang ekspresyon ni Mayor Tyson ay napakasama at mas madilim kaysa sa kalangitan sa gabi. Kaya dahil hindi sila sumusunod sa aming mga pamantayan sinabi mo sa kanila na suspindihin ang mga operasyon. Si Minister Small ay nanginginig din. Kahit na ang isang hanggal na tao ay masasabi na ang Palmer Group na ito ay hindi ordinaryong kumpanya. Lahat ng mga kaganapan sa kawanggawa kamakailan ay suportado lahat ng Palmer Group na ito. Bale kung sino ang nasa likod ng Palmer Group walang ng ahas na manggulo para sa isang negosyong napakalaki ng naiambag sa lipunan. Yan. Mapatla ang mukha ni Walter Gore at hindi alam kung ano ang sasabihin. Hindi niya akalain na napakaraming pinuno ang biglang susulpot. Nais lamang niyang makahanap ng isang butas na mapagtataguan ngayon. Hindi mapakali si Diane. Sorry sa lahat, I'm really sorry. Hindi ko alam na darating ka at hindi kita kayang i-entertain. Umiling siya at sinabing hindi namin maipagpatuloy ang negosyo hanggat hindi kami nakakakuha ng opisyal na paunawa. Habang sinasabi ito ni Dayan, mas maraming empleyado ang lumabas mula sa mga elevator dala ang kanilang mga bag at lumabas ng gusali. Malinaw na talagang sinuspinde nila ang lahat ng operasyon. CEO Palmer, huwag kang mabalisa. Nagpa siya si Mayor Tyson na magsalita dahil wala siyang pagpipilian. Sinadya niyang ipaubaya ito kay Ministro Small para ayusin ito, ngunit mukhang kung aalis talaga si Dayan, mahihirapan siya sa nangyari ngayon. Minister Small Ang isang sigaw na iyon ay nagpanginig sa malaking katawan ni Minister Small. Dahil ang lahat ng mga prosesong ito ay sumusunod sa aming mga pamantayan, paano sila magiging hindi sumusunod? Nagbubuga ka ng basura, Galit na galit na pinagalitan siya ni Ministro Small, sa tingin ko, ang iyong mga proseso sa pagsisiyasat ay ang mga hindi kompleto. Iimbestigahan ko ang bagay na ito. Kapag nalaman kong lumabag ka sa mga alituntunin o lumabag sa batas, paparusahan kita ng mahigpit. Kabanata isang daan at dalawa. Nadurad ang puso ni Walter Gore. Napakaseryoso ba ng mga bagay? Bakit ka nakatayo dyan? Humingi ng tawad kay CEO Palmer. I'm, I'm sorry. Mabilis na tumakbo si Walter Gore kay Dayan at iniyuko ang kanyang ulo na parang isang bata na nagkamali at ang kanyang boses ay napakalambot ngayon. Umiling pa rin si Dayan. Hihintayin ko ang paunawa. Saka siya tumalikod para umalis. Nadurad ang puso ni Mayor Tyson sa pagkakataong ito. Hindi niya hahayaang mangyari ito. Mabilis siyang tumakbo kay Dayan at ngumiti, CEO Palmer, huwag kang magalit. Hindi ginawa ng mas mababang mga rango ang kanilang trabaho ng maayos, kaya ang ministro small ang mamamahala at magdidisiplina sa kanila ng naaayon. Hindi mo maaaring hayaan ang kumpanya na magsuspind ng mga operasyon dahil doon. Pumunta ako ngayon dahil gusto kong makita ang kumpanya na malaki ang kontribusyon sa ekonomiya at lipunan ng Greencliff, kaya paano mo masususpinde ang mga operasyon. Hindi talaga alam ni Dayan kung sino ang lalaking nasa harapan niya. Ngunit masasabi niyang hindi siya isang ordinaryong tao. Ngunit hindi namin natanggap ang paunawa, sagot niya na may diretsyong mukha. Naipadala na namin ang notice. Naipadala na namin. Mabilis na nagsalita si Ministro Small, kukunin ko kaagad ang isang tao na magpadala ng opisyal na paunawa. Tapos tumawag siya. Sa wakas ay tumango si Dayan. Ngunit ang aking mga tauhan ay halos umalis na, kaya't hindi ko kayo maaaliw sa lahat ngayon. No worries, no worries. Lahat kayo ay nagtatrabaho ng husto kaya't magandang magpahinga ngayon sa ibang pagkakataon ako ay darating. Nakahinga ng maluwag si Mayor Tyson sa kanyang puso. Bumalik si Dayan sa taas. Masama pa rin ang ekspresyon ng mukha ni Mayor Tyson. Napuno rin ng takot ang mga lalaking nasa likuran niya. Nakalino na nila ngayon na walang sino man ang dapat hawakan ng Palmer Group na ito. Minister Small, gusto ko ang mga resulta bukas. Humarap siya kay Ministro Small na may mabagsik na ekspresyon. Pakiramdam ni Walter Gore ay lalabas na ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Kung hindi mo ito maayos, ibigay mo ang iyong resignation letter. Talagang naramdaman ni Ministro Small na umalis na ang kanyang kaluluwa. Ang lahat ay pinalis mula doon, ngunit bumalik si Mayor Tyson at maingat na kumatok sa pinto ng opisina ng security guard. Nang makita niya si Ethan na nakaupo sa loob, tumayo siya ng tuwid at hindi nang ahas na huminga ng malakas. Kaunti lang ang alam niya sa lalaking nasa harapan niya. Ngunit ang kaunting bagay na ito ay sapat na upang matakot siya sa kalahating kamatayan. Ang gayong malamat na tao ay talagang nasa Greencliff. Bakit ang galang mo? Maupo ka. Si Mayor Tyson ay hindi nang ahas na umupo. Wala siyang karapatang umupo kay Ethan. Kalmadong sinabi ni Ethan, "Ngayong nalinis na ang ilegal na bilog, maaari mong iunat ang iyong mga braso at paaupang gumawa ng isang bagay para sa lungsod na ito, tama ba?" Ang mga salitang ito ay nagpawis kay Mayor Tyson. Kaya ang taong naglinis ng lahat ng ilegal na bilog sa isang gabi ay si Ethan. Si Mayor Tyson ay walang lakas ng loob na magsabi ng anuman. Iniisip pa rin niya na ang tanging taong maaaring gumawa nito ay ang maalamat na lalaking iyon. At ngayon, ang maalamat na lalaking ito ay nakaupo mismo sa kanyang harapan. Ang Greencliff ay isang port city sa kahabaan ng baybayin at may kakaibang kalamangan. Ngunit hindi ito masyadong nabubuo sa nakalipas na ilang taon, at lahat ng ito ay responsibilidad mong pasanin. tumango si Mayor Tyson, oo, oo, responsibilidad ko ito. Ngayon ang pinakamalaking hadlang ay wala na. May tanong ka pa ba? Hindi. Sagot agad ni Mayor Tyson. Napakahalaga na paunla rin ang lugar na ito at naniniwala akong alam mo kung ano ang gagawin. Paunla rin ang dapat ay develop at ayusin ang dapat ayusin. Nagsalin si Ethan ng isang tasa ng tsa. Ang pagpayag sa mga tao na mamuhay ng mas magandang buhay ay responsibilidad mo. Tandaan mo yan. Ginamit ni Mayor Tyson ang dalawang kamay para tanggapin ang tasa at seryosong sumagot, tatandaan ko iyon. Suminsum siya ng kaunti ngunit hindi pa rin mapigilan ang kaba sa loob. Ano naman sayo? Magpanggap ka na lang na wala ako, casual na sagot ni Ethan. Naunawaan ni Mayor Tyson ang kanyang mga salita. Ibinaba niya ang tasa ng tsaa at umalis. Naayos na ni Ethan ang problemang bom alot sa kanya sa loob ng maraming taon sa magdamag kaya ito ay isang malaking pabor. Ayaw ni Ethan na ilantad ni Mayor Tyson kung sino siya, ngunit alam ni Mayor Tyson na may ilang bagay na kailangan niyang tulungan si Ethan na maayos. Kabanata 103 Nakaupo si Direk Nixon sa kanyang opisina at ang kahon ng tsaa na nasa drawer ay tila naglalabas ng na mahinang halimuyak. Sa tingin ko mayroong dalawampo sa kanila. Naramdaman niya ang dami at dapat tama siya. May nagtulak ng pinto at natakot si Director Nixon. Hinihiling mo bang mamatay? Nagmura agad siya. Sa kabutihang palad ay hindi niya kinuha ang kahon ng tsaa. Napakahirap ipaliwanag kung may ibang nakakita nito. Pero sa pagangat niya ng ulo ay agad siyang tumayo at namutla ang mukha. Minister Small Malungkot ang mukha ni Ministro Small at may dalawa pang opisyal sa likod niya. Lance Nixon, iniimbestigahan ka na ngayon para sa katiwalian at panunuhol. Hindi pinigil ni Ministro Small ang alinman sa kanyang mga salita. Huwag maghintay, Ministro Maliit, ano ang nangyayari? Natarante si Direct Nixon. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari. Bakit bigla siyang gustong imbestigahan? Tanungin mo si Walter Gore. Itinawi niya ang kanyang kamay at malamig na sinabi, masaya akong tumatanggap ng mga kahon ng tsaa, hindi ba? Pumunta at sariwai ng mga alaalang iyon sa kulungan. Bago pa maipaliwanag ni Director Nixon ng anuman, umakyat ang dalawang opisyal at kinaladkad siya palabas ng opisina. Kasabay nito, si Steven ay nakaupo sa kanyang opisina at sa isang mahusay na mood. Ang paghila ng isang maliit na stunt tulad nito ay sapat na upang maging mahirap ang buhay para kay William. Hanggat huminto sila sa trabaho ng ilang araw, walang paraan nakakayanin ni William ang mga pagkalugi sa ilang mga proyektong mayroon sila. Pagkatapos ay gagamitin niya ang kanyang mga koneksyon sa mga stores para makuha ang mga proyektong iyon. Ang lahat ng kapangyarihan sa pagpapasya ay babalik sa kanyang mga kamay muli. Tatay, ang paglipat na ito ay talagang kamanghamanghang. Binitukan ni Archie ang kanyang ama. Mukhang this time, down na down talaga si Diane and family. Haha. <laughs> Humph, na-overestimate na nila ang sarili nila noong nasaktan nila ang mga stewards. Si Steven ay nakakaramdam ng saya sa kanyang puso, ngunit patuloy na mukhang kalmado. Number 3 is number 3 kung tutuusin. Paano niya malalampasan ang numero 1? Hindi napigilan ng mag-ama na maging masaya sa paghihirap ni William. Hindi nila kailangang itulak ng husto si William. Ang pagpapahinto lamang sa kanyang kumpanya sa loob ng ilang araw ay sapat na upang magdusa siya ng matinding pagkalugi. Kapag nakita ng mga business partner na iyon na may mga problema sa panig ni William, mawawalan sila ng tiwala sa kanya at hindi na sila pipiliing magtrabaho muli sa kanya. Iyon na ang pagkakataon ni Steven. Naglakas loob pa silang saktan si Joe Stewart. Ngayon ang mga stewards ay naghahanda ng palihim, kaya sa sandaling gumawa sila ng kanilang paglipat, si Diane at ang pamilya ay hindi man lang magkaroon ng pagkakataon na mabuhay. Talagang kinasusuklamin ni Archie si Ethan at Diane. Nang bumagsak ang mga ito, tatapakan na niya ang mga ito. Habang nag-uusap pa lang sila ay may nagkakagulo sa labas. Galing tayo sa tax department. Pinaghihinalaan namin ang iyong kumpanya ng pag-iwas sa buwis at magsasagawa kami ng pagsisiyasat ngayon. Ang boses mula sa labas ng pinto ay nagpabagsak sa ekspresyon ni Steven. Akala niya mali ang narinig niya. Matapos niyang makarinig pa ng ingay sa labas ay agad siyang tumayo at nagmamadaling naglakad palabas. Nakita niyang maraming lalaking nakauniforme ang naglalabas ng kanilang mga warrant. Tay, bakit nandito ang tax department? Lalong nagpanik si RJ sa loob. Ang kanyang mga account ay hindi malinis sa lahat. At saka, hindi ba nagpadala ang mga autoridad ng isang tao upang suriin si William? Bakit sila nandito sa halip? Nadurad ang puso ni Steven ngunit na natiling kalmado ang ekspresyon nito at sinabihan si Archie na huwag magsalita ng kahit ano. Hello sa inyong lahat. Lumapit si Steven na may malaking ngiti sa labi. Ano ang nangyayari? Gusto mo bang makipag sa opisina ko? Huwag mo kaming hadlangan sa pagtupad sa aming mga tungkulin. Ang pinuno ng mga opisyal ng buwis ay may mabagsik na mukha. Marami na kaming ebidensya sa aming mga kamay, kaya mas mabuti kung makikipagtulungan ka sa aming investigasyon. Kumunat ang noon ni Steven. Ang kanyang mga account ay hindi malinis sa lahat. Hindi sila makatiis sa anumang investigasyon. Ngunit ang lalaking nasa harapan niya ay malinaw na mukhang hindi siya susuko. Sa sandaling suriin ang kanyang mga account na pahamak si Steven. Kabanata 104 Naging kabado ang ekspresyon ni Archie at hindi na mukhang saplada. Bago pa niya marinig ang tungkol sa gulo ni Nadayan at Ethan ay magugulo muna siya. Tumingin siya kay Steven na may pagmamakaawa sa mga mata. Kung magsagawa ng investigasyon ang mga otoridad, tiyak na mapapahamak siya. Nagsimulang mag-isip si Steven. Okay, we'll cooperate, yun lang ang dapat nating gawin. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na dalhin ang mga opisyal sa Departamento ng Pananalapi pagkatapos ay inilabas ang kanyang telepono para magayos. Kasabay nito, si Ethan ay inusenteng nakaupo sa opisina ni Dayan. Talagang wala itong kinalaman sa akin. Itinaas niya ang kanyang mga kamay. Buong araw akong nakaupo sa opisina ng security guard at hindi ko alam kung ano ang nangyari. Hindi ako naniniwala sa iyo. Napangisi si Dayan. Alam kong dapat may ginawa ka. Uming si Ethan at ayaw umamin. Mabilis na lumapit si William matapos malaman ang nangyari at medyo nag-aalala. Bakit sila dumating? Halatang gulat na gulat si William. Lahat ng tao sa Greencliff na makapagpapagalaw sa mga tao sa isang salita lang ay nakarating na sa Palmer Group kanina. Sino ang mga taong iyon? Tanong ni Dayan. Medyo natigilan si William, saka walang magawang umiling. Ang kanyang anak na babae ay masadong mabait at inosente, ngunit hindi ba niya binasa ang balita o nanonood ng TV? Nilinggan niya si Ethan at tumawa lang si Ethan. Nakasalubong ko lang sila sa charity event ngayon, paliwanag ni William. Basta ayos lang tayo. Nabalitaan ko na ang panig ni Steven ay iniimbestigahan. Ano? Nagulat si Dayan. Noong una, ay akala niya si Steven ang nasa likod ng lahat ng ito. Pero sinusuri din sila. Nararapat sa kanila ito. Ngumuso siya. Wala na siyang natitirang simpatiya kay Steven at sa anak nito. Bukod dito, alam niya na ang panig ni Steven ay hindi makakalaban sa isang pagsisiyasat. Nagkaroon ng mga problema sa lahat ng dako. Iyon lang, umiling si William, walang nangyari sa kanila. Paano iyon? Lalong nagulat si Dayan. Ang dalawang iyon ay hindi malinis, kaya tiyak na lalabas ang mga problema. Naintindihan naman agad ni Ethan ang nangyari. Tumingin siya kay William at sinabing, mukhang tuso talaga ang dalawang ito at nagayos ng maaga. Dahan-dahan niyang ipinagpatuloy, ay suppose lahat ng maruming tubig ay nasa ulo ni Gerald, right? Ang pinakamahusay na kandidato para maging scapegoat ay si Gerald. May salungat na ekspresyon si William habang tumatango. Steven, hayop talaga siya. Nastroke na si Steven kay Gerald, pero ngayon ay naging scapegoat na rin niya. Kahit na ang mga hayop ay hindi gumawa ng isang bagay na tulad nito. Galit na galit si William, ngunit wala siyang magawa. Kung alam ni Gerald na haantong siya sa ganito ngayon, pagsisisihan niya ba ang mga naging desisyon niya? Itay, may mga kahihinat din sa bawat desisyon na gagawin, at marami na ang nakatakdang gawin, mahina sabi ni Ethan. Hindi namin makontrol ang ibang tao, kaya ang sarili lang namin ang mapapanood namin. Tumango si William at huminga ng malalim. Alam ko, mabilis na dumating ang pag-ataking ito at mabilis ding umalis, Madali itong naayos ng hindi nagdulot ng anumang abala. Siyempre, hindi naniniwala si Diane na si Mayor Tyson ay nagkataon na pumunta sa opisina para tingnan. Hindi rin naniwala si William. Nga pala, malapit nang makarating sa Greencliff ang doktor na iyon. Kaya dad, magpahinga ka ng mabuti nitong mga ilang araw at ihanda mo ang sarili mo, biglang sabi ni Ethan. Ipaubaya mo kay Diane ang mahalaga sa kumpanya, kaya niya. Tapos kinindatan niya si Dayan. Iyon ang sinabi ni Dayan kay Ethan noong umagang iyon. Siyempre, alam ni Dayan na kung may mangyari man sa kumpanya, ang unang lalabas at tumira dito ay si Ethan. She stopped and quietly swing her little fist to warning Ethan not to tease her. Ngunit hindi maiwasan ni Dayan na matuwa nang malaman niyang darating ang doktor at maaaring gumaling ang mga binti ni William. Oo naman. Papakinggan ko kung ano man ang sasabihin mo. Seryosong tumango si William. Pagkaalis ni William, biglang naramdaman ni Ethan na may kamay na humawak sa bewang niya. Kabanata 105 Una ang kamay ay dumukot ng isang piraso ng laman, pagkatapos ay pinilipit ito. Napabuntong hininga siya at lumingon kay Dayan. Halos sumigaw siya. Domstikong kong karahasan. May iba pang tao sa paligid, kaya si Dayan lang ang nasabi ni Ethan. Humph, para sa pang-aasar sa akin. Hindi pinansin ni Dayan si Ethan at nagkunwaring galit. Sinabi niya kay Ethan ng umagang iyon na iwan ang lahat ng bagay sa kanya ng kumpanya. Ngunit halos kagad pagkatapos noon, inihatid ni Ethan ang sampal sa kanyang mukha. Akala niya ba madaling ay buli ang mga babae? Grabing tao. Pero alam niya na kung wala si Ethan, hindi niya talaga kakayanin ang lahat ng mga taong dumating sa hapon. Alam din niyang may gagawin si Ethan, kaya naman naglakas loob siyang pumayag na suspindihin ang lahat ng operasyon. Ngunit nakaramdam siya ng sobrang galit. Nang makita ni Ethan kung paano lamang siya nagpapanggap na galit, hindi niya napigil ang matawa. Kinurot na siya ni Dayan kaya kailangan niyang magpanggap na masakit din talaga. Sa pagkakataong ito, hindi makuha ng mga awtoridad si Steven at ang kanyang anak, ngunit nagdulot sila ng matinding pinsala sa kanya. Ito ay hindi lamang ang departamento ng buwis. Halos bawat departamento ay dumating upang suriin at si Steven ay malapit ng magslam ng mga mesa. Natutuwa siya na pinagandaan na niya ito. Nagbayad ng medyo mataas na presyo upang matiyak na ang lahat ng pinakamalaking isyo ay isisi kay Gerald. Nagtatampo na ngayon ang mukha niya at nanginginig si Gerald nang tingnan siya ni Steven. Dapat magpasalamat ka sa akin. Kung hindi kita pinahirapan ng stroke, kailangan mong makulong ngayon, malamig na tawa ni Steven. Mas masahol pa talaga siya sa hayop. Gusto niya talagang magpasalamat si Gerald. Pinananatili kitang buhay para maging scapegoat ko. Hindi mo naisip, ha? Tumawa si Steven. Tay, kapakipakinabang ka pa rin sa pamilya Palmer. Saka siya tumalikod at umalis. Walang masabi si Gerald. Ang tanging kamay na nakakagalaw pa ay gustong-gustong ikuyom ang kamao para suntukin si Steven, ngunit hindi rin magawa ni Gerald. Maya-maya ay naiwan na lamang siya sa dalawang agos ng luha ng panghihinayang na patuloy na umaago sa kanyang mga pisngi. Naglakad si Steven papunta sa sala at nakita si Archie na nakasandal sa sofa at nanginginig pa rin sa gulat. Muntik na siyang makulong. Tay, napakasama ni Dayan. Nipatikip ng ngipin si Archie. Paano ito nangyari? Hindi ba naayos na ito ng pamilya Stewart noon paman? Hindi siya naniniwala na pakikinggan ng mga autoridad si Diane o William. Hindi nila ito kaya. Baka si Ethan yun. Ngunit ang lokong iyon ay alam lamang kung paano lumaban kapag siya ay nabaliw, kaya malamang na hindi rin niya kayang gawin ang isang bagay na tulad nito. I've asked already, the instruction came from the higher ups, apparently they're going on some anti-corruption drive now. Nagmura si Steven. Nagkataon lang na sinuwerte si Diana at ang pamilya. Si Director Nixon ay naaresto at ito ay isang masamang panahon para arestuhin. Iyon nga ang dahilan kung bakit nakalabas si Diana ang hindi nasaktan at si Steven naman ang may problema. Si Steven ngayon ay lubhang hindi nasisiyahan sa mga stewards. Napakalaking pamilya nila ngunit hindi maaasahan ang kanilang mga koneksyon. Anong kahihiyan? Ilang araw na darating ang sikat na doktor na iyon, kaya bantayan ang mga bagay-bagay. Kapag nakarating na siya sa Greencliff, dumirecho ako sa Fairbanks para sunduin si Joe, sabi ni Steven. Hangga't tinutulungan namin ang doktor na iyon na gamutin ang mga binti ni Joe, magkakaroon ng utang sa amin ang mga stewards. Nakuha ko, Sinabi ni Archie, pumupunta ang doktor na iyon sa unang ospital ng Greencliff upang magbigay ng lektura at narinig ko na siya ay isang tunay na mga aagaw ng pera. Itay, magkano ba ang pera natin? Kumunat ang noon ni Steven at nakaramdam ng kirot sa kanyang puso. Kunin mo muna ang isang milyon. Sapat na para gamutin ang dalawang paa. Makalipas ang tatlong araw, Nagkaroon ng malaking banner sa Greencliff International Airport upang ipaalam sa lahat na ang sikat na doktor na dumating ay hindi ordinaryong tao. Agad namang nagpaalam si Archie kay Steven nang makuha niya ang balita. Dumiretso agad si Steven sa mga stuart sa Fairbanks mismo. Inihanda ni Archie ang pera at binayaran ang biset tagapangulo ng Greencliff First Hospital, umaasang magagamit niya ang koneksyon ito para mapagamot ang sikat na doktor na iyon kay Joe. Kabanata 106 Nakarating si Steven sa bahay ng Stewart nang wala sa oras. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Quentin Stewart nang marinig niyang dumating na ang sikat na doktor. Bakit ang isang kilalang doktor ay pumunta sa maliit na Greencliff sa halip na Fairbanks? Sop! Mas maginhawa sana kung pumunta siya sa Fairbanks. Ginoo! Palmer, sigurado ka bang walang problema? Si Quentin Stewart ay may isang anak lamang at hindi niya ito maaaring hayaang manatiling lumpo. Master Stewart, huwag kang mag-alala, naayos ko na ang lahat, sabi ni Steven habang tinatapik ang sariling dibdib. Ipinapangako ko sa iyo na magiging maayos ang lahat sa pag-uwi niyang Master Stewart. Kahit na kailangan niyang gumastos ng kaunti pang pera, wala siyang pakialam. Kung mapapautang niya ang mga Stuart sa kanya, kahit na gumastos ng ilang milyong dolyar ay pakinabang niya. Anthony, sumama ka sa kanya. Nag-aalala pa rin si Quentin Stewart. May mga bagay pa akong dapat asikasuhin dito at hindi ako makakapunta. Pumunta ka at tumulong sa pag-aalaga kay Joe. Oo naman. Si Anthony Stewart ay nanatiling nagyayelong mukha at walang gaanong ekspresyon. Wala na sa kanila ang nag pa ng oras. Mabilis na sinundan ni Anthony Stewart si Stephen upang ipadala si Joe sa Greencliff at maghanda para sa operasyon. Sa kabila, kinabahan si William. Ang dalawang pana ito ay piley sa loob ng maraming taon at wala siyang gaanong tiwala sa sarili. Ethan, pwede ba talaga? Kinakabahang tanong ni William. Narinig ko rin na ang doktor ay napakamahal, kami ay. Kulang ba tayo sa pera? Tanong ni Ethan. At saka, hindi siya kumukuha ng pera sa akin. Bakit? Nahirap ang paniwalaan si Dayan. Nagkagulo ang buong Greencliff nang marating ng sikat na doktor ang Greencliff. Napakaraming tao ang naghanda ng maraming pera para iagamot niya sila. Noong wala akong tirahan, binigyan ko siya ng kalahating tinapay, sagot ni Ethan na may seryosong mukha. Ayaw ng pakialaman pa siya ni Diane. Noong nawala na naman siya ng tirahan. Mga kaibigan niyang pulubisek na naman. Kalahating tinapay muli. Ilang bansang ang mayroon si Ethan sa kanyang sarili noong siya ay isang palaboy. Hindi ba't napakaraming mahuhusay na tao sa sekta ng pulubi na ito? May gustong itanong pa si Dayan pero hinaila siya ni April. Alam niyang hindi ordinaryong tao si Ethan kaya dahil sinabi ni Ethan na walang magiging problema, wala talagang problema. Walang dapat itanong. Dad, Alis na tayo. Ngumiti si Ethan at ayaw ng magpaliwanag pa. Itinulak niya ang wheelchair ni William at sinabing, maari nating itapo ng wheelchair na ito pagkatapos ng araw na ito. Sa Greencliff First Hospital. Puno ang car park. Pawis na pawis ang isang dosen ng security guard habang idinidirekta nila ang trapiko sa loob at labas ng car park. Kalamihan sa mga sasakyan ay sinusubukang pumasok at kakaunti ang lalabas. Lahat sila ay nandito para sa sikat na doktor na ito. Si Dr. John ay isang sikat na surgeon sa buong mundo. Nakatanggap siya ng pinakamainit na pagtanggap saan man siya magpunta. Maraming nangungunang ospital sa bansa ang nainggit kaya nagpunta siya sa Greencliff. Ang lahat ng mga orthopedic surgeon ng ospital ay nagtipon sa bulwagan. Walang gustong makaligtaan ang isang lecture ni John kahit na sila ay mga profesor na sa mga medikal na paaralan. Nakaupo din sa isang tabi ang chairman ng ospital at baka sa mukha niya ang pagmamalaki at saya. Ang ganitong uri ng eksperto ay isang taong hindi nila maimbitahan kahit na sinubukan nila. Ngunit talagang nagkusa si Dr. John na makipag-ugnayan sa kanila at sinabing gusto niyang maglibot sa Greencliff First Hospital at handang mag-opera sa isang pasyente para sa mga layuning pang-edukasyon. Maraming mga tagapangulo sa mga lupo ng mga pangunahing ospital sa Fairbanks ang tumawag sa akin upang tanungin kung paano ko nagawang maimbitahan si Dr. John, ang chairman ay tahimik na nagyayabang sa isang tao. Ngunit sino ang maaari kong sabihin sa kanya ang isang sikreto sa negosyo na tulad nito? Dapat talaga natin siyang mabuti. Para kay Dr. John na pumunta at ibigay ang aming mga pointer sa ospital ay aming pribilehyo. Yes, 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 nakapagayos na ako. Gayun din, dahil kailangan nating pumili ng isang tao na petuhin ang taong ito. May kumikinang sa mga mata ng Vice Chairman. Ito ay isang pagkakataon sa negosyo. Kabanata 107. Ito ay isang pambihirang pagkakataon na masaksihan ng isang operasyon na ginawa ni Dr. John. Hindi nagbago ang ekspresyon ng Chairman. Sundin ang napagkasundoan natin noon pa. Ang ganitong uri ng pagkakataon ay malamang na isang beses lamang dumating sa kanyang buong karera, kaya kailangan niyang kunin ang pagkakataong ito upang matiyak na maluwalhati ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng ospital na ito. Si Dr. John ay nasa entablado at pinag-uusapan ang kanyang sariling karanasan habang ang vice chairman ay nag-walk out na. Matagal nang naghihintay si Archie sa kanyang opisina. Chairman, sa wakas nandito ka na. Napakatalino ni Archie at binitawan niya ang salitang bisyo. Paano na? Maaari mo bang kumpirmahin ang kandidato? Ito ay nasa ilalim ng aking pangangalaga, kaya hahayaan kitang tumayo sa harap at ito ay karaniwang sa iyo. Kalmadong nagpatuloy ang Vice Chairman, kung tutusin, ang gagawa ng pinal na desisyon ay si Dr. John at maaari lang akong magbigay ng mga mungkahi. Agad namang natuwa si Archie nang marinig niya ito. Sa ilalim ng gayong mga kalagayan, karamihan sa mga tao ay sasama sa host. Dahil ang vice chairman ang nagbibigay ng mga mungkahi, kung gayon ang sikat na doktor na iyon ay malamang na makinig sa vice chairman bilang kagandahang loob. Pagkatapos ng lahat, kung sino ang pumunta para sa operasyon ay hindi gumawa ng pagkakaiba sa doktor. Chairman, narito ang isang maliit na tanda ng aking pagpapahalaga, sana ay tanggapin mo ito. Agad namang kumuha si Archie ng isang box ng tsaa. Ito ang halaga na napagkasundoan natin noong huling pagkakataon. Ngunit hindi ito kinuha ng vice chairman. Sinulyapan niya ang pinto para siguraduhin nakasara ito, pagkatapos ay ngumiti ng malawak, Yang Master Palmer, magtatapat ako sa iyo. Ang mga taong naganap sa akin itong mga araw na ito ay nababalyo na sa akin. Pagpasok ko palang kaninang umaga, nakatayo na rito ang general manager ng Flashpoint Logistics at naghihintay sa akin na may dalang dalawang kahon ng parehong tsaa. Hindi ba ito naglalagay sa akin sa isang lugar? Medyo awkward ang itsura ni Archie. Isinusumpa niya ang doktor sa pagiging matako na matanda sa kanyang puso, ngunit mabilis niyang binalik ang ngiti sa kanyang labi. Ako ang bastos, nakangiting sabi ni Archie, ito ay sinadya lamang bilang isang pagbati. Isang milyong dolyar na pagbati. Pagkatapos ng lahat ay maayos, magpapadala ako ng dalawa pang kahon ng tsaa. Hindi pa rin kinuha ng vice chairman. Wala man lang siyang sinabi. Tumingin lang siya sa oras at mukhang naiinip na. Walang tumanggap ng bayad lamang pagkatapos gawin ang kasulatan pagdating sa mga bagay na tulad nito. Nagmura si Archie sa puso niya. Naglabas siya ng checkbook mula sa kanyang bulsa at mabilis na nagsulat ng isang halaga. Ibibigay ko na sa'yo ngayon para wala ka ng tanong, ba? Diba? Napangiti sa wakas ang vice chairman. Kinuha niya ang cheque, sinuri ng mabuti, sa tumango. Huwag kang mag-alala, irerekomende lang kita. Sinabi lang ng matandang Foggy na ito na magre-rekomenda siya ngunit hindi niya sinabing magagarantiya siya. Ngunit para kay Archie, medyo tapos na ang deal. Ilang beses pa siyang nagpasalamat sa doktor bago tahimik na lumabas ng kwarto. Sakto namang lumabas siya ng ospital para makitang pinapasok ni Steven sina Joe at Anthony Stewart. Paano ito? Tanong agad ni Anthony Stewart. Walang problema, Tinapit ni Archie ang sariling dibdib. Ginawa ko na ang lahat ng pag-aayos para siguradong gumaling ang mga binti ni Young Master Stewart. Nakahinga ng maluwag si Anthony Stewart nang marinig ito. Excited din si Joe habang nakaupo sa kanyang wheelchair. Sapat na sa kanya ang wheelchair na ito sapat na ang pagiging lumpo. Ni hindi niya kayang tumayo kung gusto niya. Ginoo. Palmer, kung aayusin mo ng maayos ang bagay na ito, sasabihin ko kay kuya. Sa pahayag na iyon mula kay Anthony Stewart, mas masaya si Steven na gumastos ng anumang halaga ng pera. Halika, pumasok na tayo. Young Master Stewart, huwag kang mag-alala, napakaikli ng oras ng paggaling, narinig ko na ang doktor na ito ay may kamanghamanghang pamamaraan. Samantala, malapit nang matapos ang lecture ni Dr. John. Sa lalong madaling panahon, siya ay pipili ng isang maswerteng pasyente na sasailalim sa operasyon at gagamutin para sa isang komplikadong problema. Maraming tao sa labas ng hall. Lahat. Ang vice chairman ng MC, kaya hinawakan niya ang mikropono at tumayo sa harapan at madamdaming nagsalita. Natutuwa kaming pumunta si Dr. John sa Greencliff First Hospital para ibigay sa amin ang mga payo na ito. Napakaganda ng lecture mo. Nagpalakpakan ng lahat. Si Steven at ang iba ay nakapila sa harap at mga tatlumpong talampakan lang ang layo mula kay Dr. John. Ang mga mata ni Joe ay puno ng pananibik at pag-asa. Gusto niyang tumayo, gumaling ng mabilis at patayin si Ethan at ang pamilya. Sa pagkakataong ito, nais ni Dr. John na pumili ng isang pasyente na magsagawa ng operasyon at gamutin ang isang komplikado at halos imposibleng problema. Ang pagkakataong ito ay talagang mahirap makuha. Ang Vice Chairman ay patuloy na bumulalas, naniniwala din kami na ang mga doktor ng Greencliff First Hospital ay maaari ding maunawaan ang hindi kapanipaniwalang mga medikal na pamamaraan pagkatapos ng pagmamasid at pag-aaral upang mapaglingkuran namin ang mga pasyente ng mas mahusay at pagpalain ang mga tao. Isa pang malaking palakpakan ang narinig. Lahat ng nasa ibaba ng entablado ay medyo iinip na. Kabanata 108 Lumapit ang Vice Chairman kay Dr. John at kinausap siya sa English. Itinuro niya si Joe sa harap na hilera, sinabi na ang kanyang kondisyon ay mas angkop at maaaring matiyak na ang operasyon ay magiging epektibo. Kalaniwang inirekomenda niya si Joe. Natuwa si Joe nang makita niyang itinuro siya ng vice chairman. Si Anthony Stewart ay panatag habang si Steven at ang kanyang anak ay mas nasa sabik. Don't worry, nakapagayos na sila pagalo ni Anthony Stewart kay Joe. Tumango rin si Steven at mukhang nasa kanya na ang lahat. 3 milyon. Siya ay gumastos ng 3 milyong dolyar para lamang makakuha ng rekomendasyon. Ang yabang talaga ng banyagang doktor na ito, samantalang ang vice chairman na ito ay talagang gaaman, ngunit kailangan niyang ibigay ang anumang hilingin nila. Hindi nila inaasahan na iiling ni Dr. John ang kanyang ulo at sumulyap lang ng isang beses kay Joe bago tumingin sa karamihan. Nadorod ang puso ni Joe. Tinanggihan ba siya? Si Anthony Stewart ay may parehong pangit na mukha, habang si Stephen ay marahas na lumingon kay Archie. Hindi pwede yun. Binigyan ko na siya ng pera. Nagmamadaling paliwanag ni Archie. Medyo na awkward ang vice chairman habang patuloy sa pagsasalita sa English, Dr. John, may mas bagay ka bang kandidato? Ang lalaking ito sa harap na hanay ay ang kandidatong pinakaangkop sa mga kondisyong itinakdamo para sa operasyon. Hindi na siya pinansin ni John at tumingin sa paligid. Nang makita niyang may nagtutulak ng wheelchair sa pintuan, agad na nagningning ang mga mata niya. Bago pa makapag-react ang vice chairman, sumigaw kaagad si John at nagsimulang magsalita ng Mandarin. Nagsimula siyang tumakbo habang nagsasalita hanggang sa maabot niya si Ethan at excited niyang sinabi, "Hoy. Bakit ngayon ka lang dumating? Ilang buwan akong naghanda para sa operasyong ito, alam mo ba?" Kung hindi para kay Ethan, walang paraan si John ay pupunta sa isang maliit na lungsod. Ang lugar na ito ay hindi angkop sa kanyang katayuan at posisyon. Nang marinig niyang magsalita si John ng ganoon kaayos na Mandarin, natigilan ang vice chairman. Isa siya sa pinakamagaling na nagsasalita ng English sa ospital at iyon ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng pagkakataon na maging MC. Ngunit talagang naiintindihan ni John ang lahat. Kaya ba naintindihan din ni John ang lahat ng mga ibinubulong niya sa sarili kanina? Nang maisip niya ito, namutla ang mukha ng vice chairman. Napahamak siya sa pagkakataong ito. Ang kanyang reputasyon ay nasa Syra. Natigilan din ang lahat. Walang inaasahan na ang banyagang doktor na ito ay magsasalita ng ganoon ka Jose na Mandarin. Sina Joe, Steven at Archie sa partikular ay kailangang manood habang nagpasya si John laban sa kanila at tumakbo kay Ethan. Ethan. Hello tito, auntie. Dapat itong si Mrs. Hunt, ha? Napakagaling magsalita ni John at nakatulala pa rin si Diane at ang kanyang pamilya. Siya. Hello. Mabilis siyang binati ni na William at April pabalik. Hindi nila akalain na ang sikat na doktor na ito ay pamilyar kay Ethan. Galing ba talaga siya sa sekta ng mga pulubi? Lahat sila ay nagulat at hindi makapag-react. Mabuti akong kaibigan ni Ethan. Noon ay pareho kaming walang tirahan at halos mamay ako sa gutom, ngunit dahil nakipaghati sa akin si Ethan ng kalahating tinapay. Naramdaman ni Diane na manhid ang ulo niya. Lahat ba ng mga kapwa walang tirahan na ito ay hindi ka panipaniwala? Hindi niya napansin na commandat si John kay Ethan. Nagtataka lang siya sa sarili kung saan ang galing ang sektang pulubi na ito. Tama na yung kalokohan mo, ang mga paan ng tatay ko. Kumunat ang noo ni Ethan at naging seryoso agad si John. Naghahanda ako para dito sa huling dalawang buwan at tiningnan ko ang lahat ng kinakailangang impormasyon ng detalyado. Napagpasahan ko na kung paano gawin ang pamamaraan ng paggamot kaya walang issue. Since wala naman daw issue, tapos magaling si Ethan. Kailan ang operasyon? Nilinggan ni John ang vice chairman. Handa na ba ang operating theater? Hindi siya magalang tungkol dito. Oo, handa na. Handa na. Ang vice chairman ay hindi nang ahas na magsabi ng anuman. Dahil hindi binanggit ni John ang nangyari kanina, sinusubok niya siya ngayon. Maaari na nating simula ng operasyon, sagot ni John. Maghintay. Agad na sumigaw si Anthony Stewart na may masamang ekspresyon habang nakatitig kay Ethan at sa iba pa. Sinong nagsabing magpapa-opera ka? Kabanata isandaan at siyang. Kung gagawin mo ang operasyon, sa pamangkin ko iyon. Siya ay patuloy na sumengot ng malamig, kung hindi, makakalimutan ito ng lahat. Tama iyan. Tumayo na rin si Archie at tinitigan ng masama ang vice chairman. Galit na galit siya. Tatlong milyon. Naglabas siya ng tatlong milyong dolyar para lamang irekomende niya si Joe, at talagang tinanggihan ang kanyang rekomendasyon. Bale tinanggihan sila pinili ng doktor na gamutin ang baldado ng mga binti ni William. Paano hinayaan ni Archie na mangyari ito? Mas gugustuhin niyang magkaroon ng pagkakataong ito ang iba kaysa bigyan ng pagkakataong tumayo si William. May gumagawa ng eksena. Mabilis na nag-react ang vice chairman at pinaghandaan na ito. Sa loob ng ilang segundo, maraming security guard ang sumugod na may dalang tasers at shield. Si Steven at ang kanyang partido ay agad na tumingin ng masama. Ang lakas ng loob mong pumunta dito at gumawa ng eksena. Ang vice chairman ay umungal, pagkatapos ay nagsalita ng may matuwid na boses, lahat ng makasakit kay Dr. John ngayon ay magiging bahagi ng blacklist ng Medical Association at walang doktor na muling gagamot sa kanya. Ang mga salitang ito ay isang tunay na banta. Sino ang makatitiyak na hindi sila magkakasakit? Hindi naman masama kung mayroon kang banayad na karamdaman. Maaari ka lamang kumuha ng anumang ordinaryong doktor. Ngunit paano kung ito ay isang malubhang sakit o kahit isang posibleng nakamamatay na sakit? Lahat ng mga sikat na doktor na iyon ay pawang miyembro ng Medical Association, hindi ba talaga sila magliligtas ng isang tao sa bingit ng kamatayan? Kami bilang mga doktor ay may tungkulin na iligtas ang namamatay at tulungan ang mga nasugatan, ngunit kailangan din naming protektahan ang aming pagmamataas bilang isang doktor. Lalong nabalisa ang Vice Chairman. Pumunta si Dr. John sa ating bansa para magsagawa ng lecture at forum para umasenso tayo sa medical science. Paano niya natipis na gumawa kayo ng eksena dito? Namutla ang mukha ni Anthony Stewart. Gusto niyang sabihin na mula siya sa pamilyang Stewart, ngunit bigla siyang natauhan nang makita niyang naging malamig ang ekspresyon ni Ethan. Nasa Greencliff siya. Wala siya sa Fairbanks. Nasa teritoryo siya ni Ethan. Dahil naglakas loob pa siyang pilayin si Joe, kung man siya ngayon, hinding-hindi sila aalis sa lugar na ito ng magkakasama. Lalong nagalit si na Steven at Archie. Tatlong milyon. Nagpadala sila ng tatlong milyon at natapos ang deal. Higit pa riyan, pinagbabantaan pa sila ngayon. Anong low ka ito? Bakit may taong ganyan? Ikaw. Nababaliw na si Archie sa galit. Tinuro niya ang vice chairman at sisiga na sana. Itapon sila. Hindi siya bibigyan ng vice chairman ng pagkakataong iyon. Nagutos siya at sumugod lahat ng security guard. Ang mga taser sa kanilang mga kamay ay nagsimulang magbuzz at nagbibigay ng sparks, kaya kinailangan ni Archie na lunukon ang lahat ng kanyang mga salita. Ibinigay niya ang lahat ng pera kaya walang anumang ebidensya. Walang kwenta ang sasabihin. Sagipin mo ako. Sagipin mo ako. Gusto kong maoperahan. Malakas na sigaw ni Joe at naghi-hysterical na. Ayaw kong umupo sa wheelchair, ayaw ko nang umupo sa wheelchair. Walang nagabala tungkol sa kanya. Dinala nila siya palabas at pinalabas ang lahat ng kasama niya. Inihanda ng mabuti ng Greencliff First Hospital ang lahat kaya hindi na nagpaliban pa si John at pinaponte si Ethan kay William sa operating theater. Mayroong ilang mga bodyguard na patuloy na nagbabantay sa labas ng operating theater. Hindi nila hahayaan ang sino man na makagambala sa operasyon ng sikat na doktor. Ethan, wala namang magiging problema diba? Medyo balisa si April at mariin niyang ikinuyom ang mga kamao. Gusto niyang pumasok para samahan si William ngunit nag-aalala siya na maapektuhan niya si John sa pagsasagawa ng kanyang operasyon. Don't worry, since sabi niya walang problema, then there will be no problem pag-aaliw ni Ethan kay April. Si John ay isa sa mga nangungunang surgeon sa medikal na mundo at napakaraming nangungunang mga atleta sa buong mundo na na-restore ng kanyang mga kamay. Ang mga binti ni William ay piley ng ilang taon at medyo mas mahirap, ngunit hindi nagalala si Ethan. Napansin niyang nakasimangot si Diane at mukhang nag-aalala at balisa. Tahimik niyang inaliw siya, huwag kang mag-alala, magiging okay din ang lahat. Tumangala si Diane kay Ethan at agad namang lumuwag ang puso niya. Okay. Inabot ng mahigit limang oras ang operasyon. Ang vice chairman ay nakatayo sa labas ng operating theater kasama sila ng hindi umaalis. Kitang-kita niya na si Ethan ay nasa mabuting pakikitungo kay Dr. John kaya kailangan niyang pretuhin sila ng maayos. Sa wakas na matay ang ilaw ng operating theater. nag out si John at puno ng pawis ang nuo. Kabanata 110 Dr. John, paano nangyari ito? Agad namang tumayo si na April at Dayan at naglakad habang nag-aalalang tanong. Napaka-successful ng surgery. Ang Achilles tendon ay muling nakakabit at ang mga ugat ay gumagana pa rin. Dapat siyang makaramdam ng isang bagay pagkatapos ng isang buwan, pagkatapos ay magsimulang gumaling pagkatapos ng dalawang buwan. Bibigyan ko siya ng maximum na anim na buwan para magsimulang maglakad. Ito ay isang konserbatibong pagtatansya. Siyempre, kung susundin mo ang aking mga tagubilin sa physiotherapy, ito ay kukuha ng mas kaunting oras. Napaluha sa tuwa si na April at Diane. Hindi napigilan ng kanilang mga luha. Sa wakas ay makatayo na muli si William. Salamat sa iyo, Doktor. Salamat sa iyo, Doktor. Malapit ng mapaluhod si April. Mabilis siyang tinulungan ni John na makatayo. Tita, huwag mong gawin ito, ahit ka ng maraming taon sa buhay ko. Natuwa siya na alam ng lalaking ito ang ganitong uri ng pamahiin ng Chino. Ako, hindi ko alam kung paano magpapasalamat sa iyo. Namumula ang mga mata ni April dahil sa pag-iyak. Kapatid ko si Ethan, kaya hindi mo kailangang maging masyadong formal. Tumawa si John. Narinig kong gumawa si Auntie ng napakasarap na matamis na suka ng baboy, kaya sapat na kung susubukan ko. Mabilis na tumango si April sa kanyang ulo. Tama na, Napakaraming kalokohan. Sinaman ang tingin ni Ethan si John? How dare he try na agawin ang pagkain sa kanya? Maaaring managinip si John. Iyon ay isang ulam na inihanda ng kanyang biyana na espesyal para sa kanya, kaya walang paraan na hinahayaan ni Ethan ang sino man na kumain nito. Mas nakakatakot pa si Ethan kapag pinuprotektahan niya ang kanyang Kailangan Hindi kailanman naging magalang si Ethan kay John. Nakibit balikat lamang si John nang makita ang reaksyon ni Ethan. Tumingin siya kay Daya ng makahulugang tingin. Nagulat siya na may isang babae talaga na nakakuha ng puso ni Ethan. Kahanga-hanga iyon. Naihanda ko na ang plano ng pagbawi ni Uncle, kaya hanggat nakakuha ka ng isang profesional na magsusupervise, hindi dapat magkaroon ng anumang problema. May iba pa siyang dapat gawin. Upang may sigowa ang operasyong ito kay William, isinantibi niya ang lahat ng iba pa niyang pakikipag-ugnayan at espesyal na inabot ng dalawang buwan ang paghahanda para sa operasyon. Sa mundong ito, ang tanging taong makapagpapagawa sa kanya ng ganoon, ay si Ethan. Umalis talaga si John pagkatapos noon at hindi nagaksaya ng kahit isang minuto. Natatakot siya na kung hindi siya aalis ngayon, ang pagkain na nagpo-protekta kay Ethan ay hindi na siya hahayaang umalis sa isang magandang piraso. Medyo mapatla pa rin ang mukha ni William nang lumabas siya sa operating theater. Ngunit hindi niya maitago ang enerhiya sa kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay malapit na siyang makatayo. Ginoo. Han, inihanda ko na ang VIP room at physiotherapy room. There will be a professional physiotherapist on hand to help with that part, nakangiting sabi ng vice chairman at sinubukang I butter up si Ethan. Mangyaring maging panatag, ang mga kaibigan ni Dr. John ay aming mga kaibigan, kaya ang lahat ay walang bayad. Isa pa, gagawin namin ang aming makakaya para pangalaga ang mabuti si Chairman Palmer. Lalo siyang natatakot na tumanggi si Ethan sa kanyang alok. Sure, mahihirapan ako sayo. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, tumango si Ethan at idinagdag, I'll make my own arrangement for security. Sure, sure, walang problema. Tuwang-tuwa ang vice chairman. Kung makalapit siya kay Ethan, gagawin niya ang lahat para sa kanya. Ang bawat maliit na bagay ay binibilang bilang isang pabor. At least nagkaroon siya ng maliit na pagkakataon na imbitahan si Dr. John pabalik para sa isa pang lecture. Tumakbo siya para magayos. Ethan, salamat, seryosong sabi ni William. Alam niyang posible ang lahat ng ito dahil kay Ethan. Sa operating theater, mayroong higit sa sampung eksperto sa larangan na nagsisilbing mga katulong ni John. Iyon ang pinakamahusay sa Greencliff First Hospital. Ngunit lahat sila ay parang mga estudyante sa harap ni John at malinaw kung gaano kahangahanga si Dr. John. Hindi mo kailangang maging magalang sa sarili mong anak na tatawang sabi ni Ethan. Ang iyong manugang ay kalahating anak din. You're one full son, sabi ni William habang huminga ng malalim. Masyadong malaki ang utang ng pamilya nila kay Ethan at talagang hindi niya alam kung paano sa babayaran. Napatingin tuloy si William kay Diane at talagang bumantong hininga. Namula agad ang mukha ni Diane. Gagamitin ba siya ng kanyang ama para bayaran si Ethan? Itinulak ni April si William sa kanyang ward para magpahinga. Nag-usap silang dalawa at hindi masabi ni Diane ang pinag-uusapan nila. Umalis si Ethan kasama si Diane. Tinawag niya si Tom Foster para makapag-ayos siya ng mga lalaking magbabantay kay William sa buong orasan. Ethan, I think I'm doomed. Ibinaba ni Diane ang ulo at tuluyang nagsalita pagkaraan ng mahabang oras sa loob ng sasakyan. Kabanata isang daan labing isa. Bakit? Pakiramdam ko. Gagamitin ako ng mga magulang ko para bayaran ka. Si Diane ay ganap na walang magawa sa kanyang mukha. Anong gagawin ko? Kailangan na ba talaga kitang pakasalan ngayon? Halos masuka si Iten ng dugo. Hindi ka payag. Kusa niyang tanong. I'm not worthy of you, seryosong sagot ni Dayan sa kanya. Masyado kang outstanding. Bukod dito, lahat kayo mula sa sektang Kulubi na ito ay napakahusay, kaya hindi ako dapat maging pabigat sa inyo. Biglang hinila ni Iten ang preno at ipinarada ang sasakyan sa gilid ng kalsada, na ikinagulat ni Dayan. Anong ginagawa mo? Gulat na tanong ni Dayan habang tinatapik ang sariling dibdib. Nabigla siya sa bigla ang paghila ng preno. Hindi niya sinabi kung payag ba siya o hindi, kaya bakit ganoon kalaki ang reaksyon niya. Napakayaman ko, sabi ni Ethan. Alam ko. I don't think I can never repay what I owe you, napabuntong hininga si Dayan. Wala siyang ideya kung gaano kay Amen si Ethan, ngunit tiyak na ito ay higit sa 10 milyon. Marami pa akong kaibigan. Alam ko. Ang iyong mga kapwa-disipulo ng sekta ng pulubi ay nasa buong mundo at bawat isa sa inyo ay isang mahusay na talento. Naisip ni Daya na siya ay medyo namumukod tangi ngunit habang mas kilala niya si Ethan, mas karaniwan ang pakiramdam niya. Tama si April. Hindi siya karapat dapat kay Ethan kaya hindi niya ito dapat pigilan. Ngunit ang lahat ng pinagsama-samang ito ay hindi maihahambing sa iyo. Ang biglaang pahayag na ito ni Ethan ay natigilan kay Dayan. Ikaw ang pinakanamumukod tangi, hindi ako, seryosong pagpapatuloy ni Ethan. Palagi kong nararamdaman na ako ang hindi karapat dapat para sa iyo, kaya't nagsumikap ako ng husto dahil umaasa ako na balang araw ay makakakuha ako ng karapatang tumayo sa tabi mo. Nawala ng fokus ang mga mata ni Dayan at bumilis ang tibok ng puso niya. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ganoon ba siya kahangahanga? Ang iyong kabaitan ay ang pinakamagandang bagay sa mundong ito. Huminga ng malalim si Ethan. May maibibigay ba ako sa iyo? Halos mekanikal na tumango si Dayan. Masyadong malaki ang utang niya kay Ethan para mabayaran pa rin siya. Siguradong ibinibigay siya ng kanyang mga magulang sa kanya. Ngunit si Ethan ay hindi naglabas ng anumang mahalagang bagay. Iniabot niya sa kanyang palad ang isang kulubat na matamis na balot. Ngunit para kay Ethan, ito ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Hinawakan niya ang kamay ni Dayan at maingat na inilagay ang matamis na balot sa kamay nito habang marahang sinabi, pagkatapos mong kainin ang matamis na ito, ang iyong buhay ay magiging mas matamis at mas matamis. Parang tinamaan ng kidlat ang utak ni Dayan. Naramdaman ni Dayan na tila pamilyar ang mga salitang ito. Ang matamis na balot na ito. Hindi ba ito matamis na ginagawa ng sarili niyang pamilya noong bata pa siya? Lagi niyang dinadala ang kaunti sa kanyang sarili at ibinibigay iyon sa mga walang makain. Nais niyang mabuhay ng maayos ang lahat at nais niyang bigyan ng init at lakas ang lahat. Ngunit ang matamis na disenyo ng rapper na ito ay hindi pa nagagawa sa loob ng higit sa isang dekada ngayon, kaya bakit nagkaroon si Ethan ng isa sa mga ito? Dayan, maging asawa ko, okay. Tanong ni Ethan sa sobrang seryosong boses. Karapat dapat ka sa akin, tiyak na karapat dapat. Simula ngayon, asawa na kita. Totoo. Nakaramdam ng pagkahilo si Dayan. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang i May malabong imahe sa kanyang isipan na unti-unting lang ilinaw. Ang matamis na balot na ito. Ang mga salitang ito. At nasa harapan niya si Ethan. Masyado siyang kahangahanga sa kanya. Siya ay pantay na hindi maipaliwanag na kahangahanga sa kanyang mga magulang. Wala siyang maireklamo tungkol sa kanya. At saka, naging mag-asawa na sila mula nang legal silang nakarehistro. Ngunit naramdaman niyang hindi siya karapat dapat kay Ethan at gusto niyang palayain ito, ngunit tumanggi ito at iginiit na makasama siya. Dapat. Dapat ba akong sumangayon dito? Tumango si Ethan. Napakagat labi si Diane. Pulang-pula ang mukha niya at lalabas na ang puso niya sa dibdib niya. Tapos, tapos susulitin ko. Kung hindi tayo bagay sa isa't isa o may mas magandang opsyon ka, sabihin mo lang sa akin, okay? Umiling si Ethan. Ikaw ang pagpipilian para sa akin. Sa buhay na ito, ikaw lang ang pagpipilian ko. Pakiramdam ni dayan ay namamanhid ang buong katawan niya. Ito ang unang pagkakataon na napagtanto niya na napakasarap pakinggan ni Ethan na magsalita ng ganoong madamdaming salita. Hindi na nakatiis si Diane. She looked down, sobrang pula ng mukha niya na maging ang leeg niya ay namumula rin at nahihiyang tumango. Hindi niya alam kung ano pa ang magagawa niya maliban sa tumango. Napagpasahan niyang subuan na lang niya ito. Kahit panliligaw lang, she had to try before knowing if it will work out. Tiningnan ni Ethan ang reaksyon niya at huminga ng malalim. Hindi ba alam ni Diane kung gaano siya kamsmerizing? Muling yung mandarang sasakyan. Ethan. Ham. Maaari ko bang bawiin? Hindi. Kabanata 112. Sina Stephen, Parchie pati na rin sina Anthony Stewart at Joe Stewart ay pinalaya sa Greencliff First Hospital at lubos na napahiya. Si Anthony Stewart ay tumugon ng masama anuman ang sinabi ni Stephen. Iniwan pa niya si Stephen ng isang huling parirala, maaaring mamatay ang mga Palmer para sa lahat ng kanyang inaalagaan. Bastos! Yung anak sa labas, Nagmura si Steven at nanginginig sa galit. Nilinggan niya si Archie at agad na sinubok ang ipaliwanag ni Archie ang sarili. Tatay! Nakapagayos na ako! Tatlong milyon! Iyon ang vice chairman na dogwang nanloko sa atin. Sinampal ni Steven ng malakas ang mukha ng anak. Wala kang kwentang bagay. Hindi man lang magawa ng kanyang anak ng maayos ang ganoong simpleng bagay. Lalo siyang nagalit na pinili ni Dr. John si William kaysa kay Joe, at ngayon ay maaari nang tumayo muli si William. Hindi niya hahayaang mangyari ang ganoong bagay. Sayang hindi kita napatay sa aksidente sa sasakyan noon. Napasimangot si Steven at ang kanyang mukha ay labis na nagbabanta na si Archie ay hindi nang ahas na magsalita ng kahit ano. Ang Palmers ay tumama pagkatapos ng mga hit sa mga nakaraang araw at sila ay dumanas ng kakilakilabot na pagkatalo. Sa bilis na ito, malamang na talagang maiiwan si Greencliff sa Palmer Group ni William. Sa sandaling tumayo muli si William kung gayon sino ang makakahadlang sa kanya. Nagdilim ang ekspresyon ni Steven at nagsimula siyang mag-isip kung paano muling papatayin si William. Hindi na niya magagamit si Nicholas at si William ay protektado ni Ethan. Walang pagkakataon kahit na sinubukan niya. Ngunit hindi niya matiis na panoorin si William na gumaling at panoorin siyang palawakin ng bagong Palmer Group. Archie, umalis ka na sa Greencliff at hanapin mo ang lalaking iyon. Tell him that I'm agreeable to the conditions he offered the last time, malamig na sabi ni Steven. Isa lang ang gusto ko. Wasakin ang pamilya ni William. Kinilig si Archie. Tatay. Alis na. Halos mamula ang mukha ni Steven. Sa pamilyang Palmer, ako ang boss at walang sino man ang maaaring magbanta sa akin. Walang tao. Kasabay nito. Umupo si Anthony Stewart sa kotse at tumingin kay Joe na ang mga mata ay nawala ang kaluluwa at mukhang wala na siyang buhay na natitira sa kanya. Hindi alam ni Anthony Stewart kung paano sasagutin ang kanyang kapatid nang makauwi sila. Umalis na ang sikat na doktor na iyon at sa pagtingin sa relasyon nila ni Ethan, walang paraan na gagamutin niya ang mga binti ni Joe. Tito, hindi na ba ako tatayo kahit kailan? Nagsalita si Joe sa mahina at malungkot na boses habang hindi niya mapigil ang umiyak. Hindi yan totoo. Maraming sikat na doktor sa mundo, may iisipin kami. Nagsimulang manginig ang katawan ni Joe. Hindi dapat ako nagdamdam ng galit ng lokong iyon, hindi ko dapat. Nagsimula siyang humagulgol. Nagsisi na talaga siya ngayon. Walang sinabi si Anthony Stewart. Tiyuhin. Patayin siya! Patayin siya! Biglang tumangala si Joe na may masamang kislap sa kanyang mata. Patayin mo siya para ipaghiganti ako. Huwag magalala, tiyak na babayaran siya ng mga stewards para dito. Walang sino man ang nangahas na sakta ng mga stewards ng ganito. Isa itong alita na malulutas lamang kung magkabilang panig ay namatay. Kung hindi, kung alam ng iba na walang ginawa ang mga Stuart kahit napailay si Joe, pagtatawanan sila. Narinig na ni Anthony Stewart ang balita tungkol sa kung paano ni Raid ang ilegal na bilog ng Greencliff at ngayon ay naiwan ng walang sinumang namamahala. Ang lahat ng mga boss sa Fairbanks ay hindi pa kakawala ng kumikitang pagkakataong ito at lahat sila ay nakatutok na sa lugar na ito. Lalo na pagkatapos na sina Eli Howard at Nicholas ay parehong binugbog at itinapon palabas ng Greencliff. Nagdulot ito ng mas matinding pagnanais na sakupin ang teritoryong ito. Sa ilang mga pagsasayos, hindi magiging mahirap na patayin si Ethan at ang pamilya habang nasa daan. Si Anthony Stewart ay may sariling mga koneksyon, kaya ang ganitong uri ng bagay ay hindi mahirap sa kanya. Ngunit paano niya nagawang patayin ang mga ito ng ganoon kadali? Sisiguraduhin niyang dahan-dahan niyang pinahihirapan ang pamilyang iyon. Gagawin niyang piley ulit si William, siguraduhin naging baliw talaga si Ethan, at medyo maganda ang maginang iyon. Kabanata 113 Ngayong ang ilegal na bilog ng Greencliff ay biglang nalis, ang pinakamalaking hadlang sa pagsulong ng legal na aktibidad sa Greencliff ay nawala. Sa loob lamang ng ilang linggo, paulit-ulit ang mga tawag para sa mga mamumuhunan. Dati si Bill Hale at ang iba ay laging nagpapahirap sa mga namumuhunan, kaya walang gustong mamuhunan sa Greencliff. Palaging may gumagambala sa negosyo o gumagawa ng gulo para sa mga kumpanya. Kinailangan nilang lumaban para kontrolin o mapipilitang magbenta at bumili, kaya sino ang maglalakas loob na magnegosyo sa Greencliff? Ngunit ngayon ang malaking balakid na ito ay nawala. Bukod pa riyan, ang sinumang kumpanya na gustong mag-set up ng opisina sa Greencliff ay maaaring makakuha ng proteksyon ng ilegal na bilog. Nagpadala na si Tom Foster ng salita na tinatanggap niya ang sino man na magsimula ng negosyo sa Greencliff at ginagarantiyahan niya na walang gagawa ng anumang uri ng problema para sa kanila. Ang pangalan ni Tom Foster ay napakalakas na ngayon. Kahit na ang karamihan sa mga tao ay hindi alam ang mga detalye, alam na alam nila na tinawag ni Tom Foster ang mga shots sa ilegal na bilog ng Greencliff ngayon. Pagkatapos ng gabing iyon, walang makakapagpalipat kay Tom Foster mula sa posisyong iyon. Ang legal na bilog ay may suporta mula sa gobyerno habang ang ilegal na bilog ay may nag-iingat sa kanila, kaya tiniyak nito na ang lahat ng pamumuhunan at pag ay matatag. Ang Greencliff ay naging isang nangungunang pagpipilian sa pamumuhunan sa magdamag. Bukod pa rito, ang lungsod na ito ay mayroon ng kakaibang kalamangan noong una. Ang isang gilid ay may daungan na nakaharap sa dagat at ito ay nasa gitna ng ilang pangunahing ruta ng transportasyon. Ito ay tulad ng isang malaking minahan na naghihintay para sa mga mamumuhunan na hamukay. Para sa parehong dahilan, maraming tao sa Fairbanks ang tumingin sa Greencliff. Ang mga tao sa ilang lungsod ang layo ay nakatingin din sa lugar na ito. Sa napakataba at masarap na piraso ng karne doon, kahit na hindi nila makuha ang lahat, maaari pa rin silang kumita ng kaunti sa daan. Si Ethan ay hindi naabala sa alinman sa mga ito. Si Mayor Tyson ay nagsusumikap na pangalagaan ng legal na bilog habang si Tom Foster ay pinangangasiwaan ang lahat ng gagawin sa ilegal na bilog hindi siya mapakali maliban kung hindi nila mare-resolba ang isang bagay. Si Ethan ngayon ay may isang maliit na layunin. Iyon ay para matanggap siya ni Dayan. Sa hitsura nito, mukhang maganda ang sitwasyon ngayon. Pumunta si mama sa ospital para alagaan si tatay, kaya simpleng tanghal iyan lang tayo. Kailangan kong pumunta sa opisina sa hapon dahil nakakuha kami ng isa pang dalawang proyekto kamakailan lamang. Hindi pa talaga sanay si Dayan. Nagsimula na siyang magsisi na pumayag siya ng mabilis. Matagal na rin niyang hindi kilala si Ethan. At saka naramdaman niya talaga na hindi siya karapat dapat kay Ethan. Pakikinggan ko ang anumang sasabihin ng aking asawa. Hindi man lang nagalit si Ethan. Naniniwala siya na ang mga damdamin ay maaaring mabuo sa paglipas ng panahon. Inilagay ngayon ni Diane ang pagpapaunlad ng Palmer Group bilang kanyang unang prioridad nais niyang patunayan ang kanyang sarili at tiyakin na siya ay sapat na namumukod-tangi maaring hindi maintindihan ni Ethan ang iniisip niyang ito ngunit determinado si Diane na magtiyaga ang pagbabago sa Greencliff ay nagdulot din ng maraming lokal na negosyo na nakaamoy ng higit pang mga pagkakataon sa negosyo ganoon din sa mga nakapaligid na lungsod mabilis na lumabas si Archie at gabi na nang makarating siya sa Oakfield kung hindi pipilitin ni Steven, ayaw talagang makipagkita ni Archie sa nakakatakot na lalaking iyon. Boss Louis, magalang na bati ni Archie sa kanya at may ngiti sa labi. Naglalaro ng majong si Ray Louis nang batiin siya ni Archie. Tumangala siya kay Archie at bumuga ng usok ng tabako habang mahinahong sinabi, Where's your father? Nagpadala siya ng batang punk dito para makipag-usap sa akin tungkol sa negosyo. Hindi nang ahas na makipagtalo si Archie. Awkwardly siyang umiti, may iba pang mga bagay na dapat asikasuhin ang tatay ko, kaya sinabi niya sa akin na pumunta ako dito para sabihin sa iyo na pagkatapos isalang-alang ang mga kondisyon na itinaas mo sa huling pagkakataon, sumangayon siya sa kanila. May kumikinang sa singkit na mga mata ni Ray Lewis nang marinig niya ito. Itinulak niya ang mga tile ng majong at tumayo. Ganoon ba? Mukhang may pananaw ang tatay mo. Ngumiti si Ray Lewis at lumapit kay Archie, at tinapik ang mga balikat ni Archie. Kung may pera nakikitain, dapat nating kumita ng magkasama. Binata, hindi mo ba iniisip iyon? Pero, nanigas ang buong katawan ni Archie. Pinaramdam sa kanya ni Ray Lewis ang nakakatakot na pressure habang papalapit siya. Pagdating sa mga masasamang lalaki tulad ni Ray Lewis, si Archie ay medyo walang karanasan. Pero may kondisyon ng tatay ko, sa wakas ay sinabi ni Archie matapos humugat ng lakas ng loob. Kabanata 114 Kondisyon Agad na kumunat ang loo ni Ray Lewis. Matapos magnegosyo sa loob ng napakaming taon, si Ray Lewis ang palaging nagbibigay ng mga kondisyon. Pero ngayon itong si Steven ay may mga kondisyon. Hindi ba nilinaw ni Ray Lewis ang lahat sa huling pagkakataon? Tutal tinutulungan niya si Steven. Bata, ikaw at ang iyong ama ay tila hindi nauunawaan ang kalagayan mo ngayon. Bumuga si Ray Lewis ng usok ng tabako sa mukha ni Archie at agad siyang umubo. Paulit-ulit na tinamaan ang iyong pamilya, kaya ngayon ay may mga problema ang iyong cash flow at walang nakakaalam kung maaari mo pa ring hawakan ang iyong mga ari-arian. Handa akong kunin at bilhin ang Palmer Group at ito ay dahil sa aming pagkakaibigan sa loob ng maraming taon. He tough. At ngayon, gusto mo pa akong makipagayos. Si Ray Lewis ay napakalinaw din sa sitwasyon sa Greencliff ngayon. Mayroong hindi mabilang na mga tao na umaasa na mamuhunan at makakuha ng isang piraso ng cake na ito. Ngunit si Ray Lewis ay mas matalino sa pamamagitan ng pagbili ng Palmer Group. Sa ganoong paraan, nasa loob na siya ng lungsod at tiyak na magkakaroon ng mas maraming pagkakataon. At ngayong hindi na nakatiis si Steven, ang presyong inaalok niya ay kasing ganda ng pagagaw lang nito kay Steven. Boss Lewis, nagkakamali ka. Ilang beses umubo si Archie at pulang-pula ang mukha niya dahil sa pag-ubo habang iniiwasan niya ang usok ng tabako ni Ray Lewis. Isa lang ang hiling ng tatay ko at iyon ay ang sirain ng pamilya ng aking bunsong tiyuhin. Ang pamilya ni William. Boss Lewis, Maaring hindi mo alam, ngunit ang Palmer Group ay nahati ang mga ari-arian nito at itong tiyuhin ko ay kumuha ng bahagi nito. Ang baging ito ay bahagi rin ng Palmer Group, kaya dahil bibili ka ng Palmer Group, tiyak na gusto mo rin ang bahaging ito, di ba? Diba? Ito ang mga salitang sinabi ni Stephen kay Archie na sabihin. Sigurado siyang hindi ito ibibigay ni Ray Lewis dahil isa siyang sakam na tao. Gaya ng inaasahan, naningkit ang mata ni Ray Lewis nang marinig niya ito. Ang iyong bunsong tiyuhin. Iyong baldado na basura na naaksidente sa sasakyan. Ngumuso siya sa pang-aalipusta, maaari ba siyang makakuha ng isang bahagi ng mga ari-arian ng pamilya? He's a family member of the Palmers after all, kaya naawa sa kanya ang lolo ko pagsisinungaling ni Archie. Magkano ang kinuha niya? Si Ray Lewis ay nag-aalala lamang dito. Hindi siya nabala ng isang maliit na William. Ngunit kung siya ay hindi gaanong halaga, kung gayon si Ray Lewis ay masyadong tamad na magmalasakit. Ang kanyang kabuwang halaga ay higit sa 500 milyon na ngayon, sagot ni Archie. Bukod dito, nakikipag-usap sila sa ilang mga pamumuhunan ngayon at nagdaragdag sila ng higit sa dalawang bilyon. Nang marinig niya ang mga figure na ito, si Ray Lewis ay natigilan saglit pagkatapos ay humagalpak ng tawa ng malakas. Ito ay mga proyekto na dapat ay sa kanya, hindi ba? Kapag kinuha niya ang mga ito pabalik, pagkatapos ay magiging sila. Pagkatapos ay madali niyang mapatatag ang kanyang posisyon sa Green Cliff at maputol ang isang magandang piraso mula sa mataba at masarap na karne na iyon. Oo naman, papayag ako sa kondisyong ito. Ito ay hindi talaga isang kondisyon sa lahat. Si Ray Lewis ay napakatalino at masasabi niya na ito ay isang bagay na hindi maaaring magkaroon ni Steven kaya mas gugustuhin niyang ibigay ito kay Ray Lewis kaysa hayaan itong makuha ni William. Kung paano ito maibabalik, si Ray Lewis ay may isang milyon at isang paraan. Agad namang sumangayon si Ray Lewis at napalingon sa isang korbadang babae na nakaupo sa sofa. Kunin ang kontrata. Tumayo siya at ang makinis at magagandang legs niya ay naramdaman ni Archie na bumibilis ang hininga niya at agad itong tumalikod. Lalong tumawa si Ray Lewis. Hindi man lang napigilan ng batang ito ang kanyang sarili sa isang maliit na tukso na tulad niyan. Ang aking pinsan ay may parehong magagandang binti, tahimik na sinabi ni Archie. Naintindihan naman agad siya ni Ray Lewis. Hindi nagtagal, inilagay ang kontrata sa harap ni Archie. Matapos ting ng mabuti, nagmura si Archie sa kanyang puso. Ito ay kasing ganda ng pagnanakaw sa kanila ng kumpanya. Pero pinirmahan pa rin niya ito at tinataka ng selyo ng kumpanya pati na rin ang personal na selyo ni Gerald. Mula ngayon, akin na ang Palmer Group. Lahat ng pag-aari ng Palmer Group ay akin din. Tumawa ng malakas si Ray Lewis. Bumalik ka at sabihin mo sa tatay mo na mayroon talaga siyang foresight kunin ang pera at tamasahin ang kanyang retiradong buhay. Sapat na para sa inyong dalawa na mabuhay ng hindi nag-aalala tungkol sa pera. Ang Palmer Group ay nagkakahalaga ng ilang daang milyon at ibinente ito ni Steven sa halagang 80 milyon lamang. Ito ay isang pagkawala na pumutok sa puso. Ngunit sa puntong ito, walang ibang pagpipilian si Steven. Kung patuloy siyang mananatili sa Greencliff, wala nang ibang mapupuntahan at nanganganib siyang paglaroan hanggang mamatay ni Ethan. Mas mabuting kunin ang pera at humanap ng kaaway na walang pagkakataong kalabanan ni Ethan at ng pamilya. Pagkatapos ng lahat, kung ano ang hindi niya makuha, makalimutan ni William ang tungkol sa pagkakaroon. Ni ang Palmer Group ay hindi mangarap na manatili sa Greencliff. Kabanata 115 ang 80 milyon ay mabilis na nakarating sa mga kamay ni Steven. Ang lahat ng gagawin sa mga ari-arian ng lumang Palmer Group ay inilipat kay Ray Lewis at ang buong proseso ng handover ay tumagal ng wala pang isang araw. Ipinadala ni Ray Lewis ang mga taong pinakamalapit sa kanya upang ayusin ang lahat ng mga bagay na ito kasama ang mahabang paan na kurbadang babae. Hanggat maaari siyang makapasok sa Greencliff kung gayon siya ang unang makakagat ng matabang piraso ng karne na ito. Bago makagat ang mga tao mula sa Fairbanks, si Ray Lewis ay nauna ng sumilip. Ginugugol ni William ang kanyang oras sa pagpapagaling at aktibong paggawa ng physiotherapy sa pag-asang gumaling sa lalong madaling panahon. Si Diane ang ganap na namamahala sa bagong Palmer Group. Mahusay ang ginawa ni Diane sa mga kamakailang proyekto at ang kalamangan ng bagong Palmer Group ay nakaakit na mas maraming mamumuhunan. Natuwa naman si Ethan sa seryosong itsura niya. Ang utuuto na batang babae na ito ay tila slogan ang kanyang lakas ng loob upang gawing mas namumukod tani ang kanyang sarili. Dahil lang sa iginiit ni Daya na hindi siya karapat dapat kay Ethan. Ang tanga nitong babaeng ito. Sa sandaling ito. Handa nang umalis ang pabrika sa kanayunan, kaya opisyal na nitong sinimulan ang produksyon. Ang taong namamahala, si G. Roger, ay tinatrato ang mga operasyon ng pabrika na parang sariling negosyo. Siya ay alerto at nasa ibabaw ng mga bagay sa lahat ng oras at hindi nang ahas na pabayaan ang kanyang pagbabantay. Ilang beses siyang umikot upang suriin ang lugar at medyo nasiyahan siya sa saloobin ng mga manggagawa. Magtrabaho ng gusto at hindi katotretuhan ng Palmer Group ng hindi maganda. Hanggat lahat ay nagsisikap, mas makikinabang ka sa lugar na ito kaysa saan man. Ang mga benepisyo dito ay hindi bababa sa 30% na higit pa kaysa sa iba pang mga pabrika. Palaging naniniwala si William na kung ang mga empleyado sa kanyang kumpanya ay hindi nakakaramdam ng paggalang, kung gayon ang Palmer Group ay isang pagkabigo. Ang mga salitang ito ay nakaantig sa napakaraming tao. Ginoo. Roger, maraming tao sa labas na nagsasabi na narito sila para kunin ang trabaho. Ang sekretarya ni Mr. Roger ay tumatakbong balisa at mukhang hindi maganda. Pumalit. Anong takeover? Natigilan si Mr. Roger. Ang pabrika ay nagsimula pa lamang sa pagtakbo kaya't walang dapat kunin. At sino ang pumalit pa rin? Sabi nila sa kanila ang pabrika. Lalong nabalisa ang sekretarya at medyo nagkrak ang boses. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Mr. Roger. Pupunta ako at makita ang mga taong ito. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa opisina niya para makita ang ilang lalaking nakaupo sa loob ng relaxed na paraan. Para bang ito ang kanilang sariling lugar at tinulungan pa nila ang kanilang mga sarili sa tsaa? Sino kayong mga tao? Kumunat ang nuo ni Mr. Roger at sinenyasan ang sekretarya tumawag ng security. Nandito kami para kunin ang pabrika. Isang lalaking may masungit na mukha ang umupo sa kinaroroonan niya at kumuha ng isang tumpok ng mga kontrata mula sa kanyang bag. Ibinente na kaming lahat ni Steven sa Palmer Group. Kabilang ang pabrika na ito. Basura yan. Umungol si Mr. Roger. Ano ang kinalaman ng pabrika na ito kay Steven? At ano ang kinalaman nito sa lumang Palmer Group? Huwag kang masyadong bastos. Kumunat ang noo ng lalaki. Nandito na ang kontrata. Ang selyo ng Palmer Group at ang selyo ni Steven ay lahat na nakalagay, kaya naglakas loob ka pa tanggihan ito. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo, pagkatapos ay makipagtulungan sa amin at maaari kang mawala. Kinukuha namin ang pamamahala sa pabrika na ito mula ngayon. Nagtawanan na ng iilan sa kanila at halatang walang pakialam sa mukhang nerd na si Mr. Roger. Tama na ang kalokohang ito. Ang pabrika na ito ay kabilang sa bagong Palmer Group. Ito ay kay Chairman William at CEO Dayan, kaya wala itong kinalaman sa lumang Palmer Group. Nagpatuloy si Mr. Roger sa pagsasalita ng buong tapang pakiusap umalis ka na kung hindi ay tatawag ako ng pulis Oh! Tumawag ng pulis? Sige lang! Ang lalaking iyon ay tila hindi nababahala dito He's cough? Nandito na ang kontrata kaya sige tumawag ka na ng pulis Hindi kami natatakot sa isang komprontasyon kung ito ay naging komprontasyon at may mga isyo sa kung sino ang pabrika na ito, kung gayon ang pabrika ay kailangang suspindihin ang mga operasyon. Ang pabrika ay nagsimula pa lamang sa produksyon at ang mga manggagawa ay nasa sabik na ngayong magtrabaho, kaya kung sila ay biglang huminto, ang kumpanya ay nahaharap sa higit pa sa mga pagkalugi sa pananalapi. Kabanata 116 Galit na galit si Mr. Roger kaya namumula na ang mukha niya. Ikaw. Isa ka lang grupo ng mga hindi makatwirang tao. Ginoo. Roger. Patakbong pumasok ang sekretarya kasama ang mga security guard. Hilin din mo silang umalis. Walang pakialam si Mr. Roger. Walang problema kung kanino pag-aari ang pabrika na ito. Ang mga taong ito ay malinaw na narito upang lumikha ng gulo. Kung siya ay nahulog sa kanilang panlilinlang, kung gayon ang operasyon ng pabrika ay talagang magkakaroon ng problema. Sumunod naman ang mga security guard. Sino ang unang maglalakas loob? Hinihintay ka lang namin na kumilos. Agad namang bumangon ang iilang lalaki at kumilos. Hindi inaasahan ni G. Roger na magiging magaling silang manlalaban. Ang ilang mga security guard ay hindi nila kalaban at bumagsak pagkatapos ng ilang suntok. Ilayo mo siya. Itigil ang pabrika. Gumamit ng kamay ang pinuno ng mga lalaki para hampasin si Mr. Roger sa leeg at siya ay nawala ng malay. Kung ang iba sa inyo ay hindi makikipagtulungan, pagkatapos ay kalimutan ng tungkol sa pagtatrabaho dito. Ikaw. Ang sekretarya ay hindi nang ahas na harangin ang mga lalaki at nakamasid lamang habang dinadala nila ang walang malay na si Mr. Roger. Mabilis siyang tumawag sa headquarters at nalaman ni Dayan ang nangyari. Hindi niya inaasahan na si Steven ay pupunta na rin sa pagbebenta ng kanyang panig ng mga bagay. Itong baliw na lalaki. Siya ay ganap na baliw. Galit na galit si Dayan. Ang pinakamasamang bahagi ay talagang ibinente ni Steven ang lahat sa isang hindi makatulang partido. Ang mga bagay na ito ay hindi sa kanya, ngunit iginiit niya na ito ay sa kanila. Halatang sinusubukan niyang agawin ang mga bagay na ito mula sa kanya. CEO Palmer, mas mabuting tumawag tayo ng pulis. Walang saysay ang pakikipag-usap sa mga taong hindi makatwiran. Ang layunin nila ay tawagan tayo ng pulis, umiling si Dayan. Sa sandaling tumawag kami ng pulisya, kukunin nila iyon at sasabihin na may mga isyo sa kung sino ang nagmamayari ng pabrika. Kapag pumasok na ang legal na panig, kakailang suspindihin ng aming pabrika ang mga operasyon hanggang sa maayos ang lahat. Kakapilma pa lang nila ng kontrata at kakasimula pa lang ng production. Kung sinuspinde nila ang operasyon ngayon, hindi lang problema ng pagkawala ng pera. Mawawalan din ng tiwala ang mga mamumuhunan sa Palmer Group. Kung ang isang kontrata ay bumagsak sa loob lamang ng ilang araw, kung gayon sino ang maglalakas loob na magtrabaho sa Palmer Group pagkatapos nito? Parehong galit at bigo si Dayan. Biglang tumunog ang phone niya. Nakita ni Dayan na galing iyon kay Steven. Lalo siyang nagalit at nanginginig ang katawan niya. Anong gusto mo? She demanded the moment na sinagot niya ang tawag. Ho, -ho kahit anong hindi ko makuha, makakalimutan mo rin ang pagkakaroon. Mukhang saplade si Steven pero medyo hysterical din. Ibinente ko na ang lahat sa Palmer Group at kinukuha ko ang pera sa ibang lugar para magsimulang muli. Pero kayo? Kilalang kilala niya si Ray Lewis. Siya ay isang matako na tao na may maraming mga trick sa kanya manggas. Gumawa siya ng maraming problema sa Oakfield, kaya isang simpleng bagay para sa kanya na kunin ang mga bagay ni Dayan. Mas naiintindihan niya ang pamilya ni Dayan. Sila ay mga taong lalaban hanggang sa wakas bilang protesta, at ang wakas na iyon ay walang iba kundi kamatayan at pagkawasak. Makinig ka sa tito mo at sumuko ka na. Hindi mo kayang labanan ang taong iyon. Kung susuko ka ngayon, at least mag-walk out ka na nakataas ang ulo. Kung sa huli ay itinaboy ka niya, magiging katatawanan ka. h a h, -a -h, -a -h -a. Binaba ni Steven ang tawag. Tahimik ang lahat sa opisina. Parehong galit ang ibang mga direktor. Napaka-despicable ni Steven. CEO Palmer, ano ang gagawin natin ngayon? Huminga ng malalim si Dayan. Naisip niya si Ethan. Kung sasabihin niya ito kay Ethan, tiyak na malulutas niya ang bagay na ito. Ngunit hindi ba ibig sabihin noon ay napakawalang kwenta niya? Wala siyang magawa at kailangan niya si Ethan sa lahat ng oras. Anong karapatan niyang magtanong ng marami kay Ethan? Hayaan mo akong mag-isip. Tanong ni Diane, saan sila galing? Narinig ko na sila ay mula sa Oakfield. They're very powerful over there, and they're the type that controls both sides of the law, sagot ng isang direktor na medyo masama ang loob. Ang pagtakbo sa ganitong uri ng tao ay ang pinakamasama pagdating sa pagnenegosyo. Yung tipong hindi nahiya sa pag-agaw ng mga bagay sa iba. Ngunit ito ay Greencliff, hindi Oakfield. Alam ni Diane na sinasadya ito ni Steven. Natagpuan niya ang bagong Palmer Group na isang malakas na kaaway, at ito ay isang kaaway na hindi niya kinalaban. Kung sinubukan niyang labanan siya, tiyak na mamamatay siya. Ang kanyang buong pamilya ay makakatagpo ng isang kakilakilabot na wakas. Pero panoorin ba niya ang sarili niyang ibigay ang mga bagay na pag-aari niya? Pupunta ako at makipag sa kanila. Huminga ng malalim si Dayan. Ihanda mo ang sasakyan. Kabanata 117. Walang isyo sa kung sino ang nagmamayari ng pabrika. Tiyak na alam ito ng kabilang partido ngunit nais na maging hindi makatwiran at itaas ang ilang iba pang mga kondisyon. Sa anumang kaso, gustong malaman ni Dayan kung ano ang motibo nila. Nagpa siya si Dayan na ayusin ito sa kanyang sarili. Hindi nagtagal, umalis si Dayan sa punong tanggapan patungo sa pabrika. Hindi maiwasang mapeleng si Ethan habang nakaupo sa opisina ng security department. Ayaw kong sabihin sa iyo ng CEO Palmer, gagawa daw siya ng paraan para ayusin ito. Bumaba na ang sekretarya para magsumbong kay Ethan at mukhang hindi mapakali. Ginoo. Han, mangyaring huwag sabihin sa CEO Palmer na sinabi ko sa iyo ang tungkol dito. Tumanggaw si Ethan. Nakuha ko. Huwag kang mag -alala. Tumayo siya at tinawag si Tom Foster. May dapat gawin. Narito ang isang taga Oakfield. After half a month, dumating na rin sila. Parang hindi siya makapaghintay. mag siyang nagmaneho patungo sa pabrika. Sa opisina ng supervisor ng pabrika. Ang mga kamay at paa ni Mr. Roger ay nakagapos sa isang upuan at buong lakas siyang nagpupumiglas kahit may telang nekotikip sa kanyang bibig ay gumagawa siya ng matinding ingay. Tumahimik ka. Kapag nag-iingay ka pa, puputulin ko yung dila mo. Ang pinuno ng pak ay tinawag na Mark Cutler. Tinitigan niya ng masama si Mr. Roger. Hinihintay ko ang CEO Palmer na dumating at direktang makipag-usap sa akin. Siyempre alam niya na walang mga isyo sa pagmamayari ng pabrika na ito. Alam ni Ray Lewis kung ano ang gusto ni Steven, ngunit gusto ni Ray Lewis ang pabrika na ito. Kahit na hindi niya kayang pag-aari ang lahat, gusto niya ang ilan. Iyon ang motibo nila sa pagpunta rito. Hindi nagtagal ay nakarating si Diane at pumasok sa pabrika. Iyak na sana ang sekretarya ni Mr. Roger. CEO Palmer. Nasa supervisor's office sila. Mabilis siyang nagtanong, dapat ba tayong tumawag ng pulis? Hindi pa. Umiling si Dayan. Papasok muna ako para tingnan. Gusto niyang magbabantay sa labas ang mga security guard, ngunit nang makita niyang namamaga ang lahat ng mga mukha nila dahil sa pambubugbog kanina, nakaramdam si Dayan ng kaunting kawalan. CEO Palmer, ang mga taong ito ay hindi makatwiran, kailangan mong magingat. Tumango si Diane at kumatok bago binuksan ang pinto. Nang makita niya si Mr. Roger na nakatali sa upuan, biglang bumagsak ang kanyang ekspresyon. Anong ginagawa mo? Galit niyang sigaw. Bitawan mo siya ngayon. Ikaw si Diane. Tiningnan ni Mark Cutler si Diane pataas at pababa at ang paraan ng pagtingin nito sa kanya ay nakaramdam siya ng pagkasuklam. Anong gusto mo? Nandito ako para kausapin ka. Matalim ang tingin ni Diane. Hayaan mo muna siya. Itinawi ni Mark Cutler ang kanyang kamay at pinakawalan ng kanyang mga tauhan si Mr. Roger. Tumawa siya ng masama kay Diane. Dahil nandito na siya, kailangan niyang aminin ang pagkatalo. Kung hindi nila nakuha ang pabrika, maaari nilang kalimutan ng tungkol sa pagpapatuloy nito sa operasyon. Mawawala sa kanila ang proyekto at ang kanilang reputasyon at hindi isang kawalan na kayang bayaran ng Palmer Group sa puntong ito. Halika para kausapin ako, ha? Umupo si Mark Cutler sa upuan ng opisina ng supervisor, pinag ang kanyang mga paa at sinabing may pagkadismaya, CEO Palmer, alam mo kung paano. O kailangan mong turuan kita ng hakbang-hakbang. May malaswang paglalaro sa mukha ni Mark Cutler. Hindi mahalaga kung pinag-uusapan mo ang kanyang hitsura o ang kanyang pigure. tiyak na nireranggo si Dayan bilang isa sa pinakamahusay. Maraming babae ang nakita ni Mark Cutler sa kanyang buhay, ngunit ang inosenteng uri ng babae na ito ang nagpaningning sa kanyang mga mata. Higit pa rito, sinabi na sa kanya ni Ray Lewis na gusto niya itong si Dayan. Napakunot ang luo ni Dayan nang marinig ang mga ganitong salita. Mangyaring maging mas magalang. She went straight to the point, What do you guys want? Sabihin mo ngayon. Nag-uusap tayo ngayon, di ba? Diba? Mumisi si Mark Cutler at nagsindi ng sigarilyo. CEO Palmer, hindi ka ba narito para makipag-usap sa akin tungkol sa negosyo? O ako na lang ang kakausapin mong romansa? Lalo siyang natuwa ng magsalita ito at itinuro ang sofa sa tabi niya. Halika, maupo ka at makakausap tayo ng harapan. O mag-usap din tayo ng nakahiga, ha ha ha. Kabanata 118. Nagsimulang magalit si Dayan. Ikaw ay hindi makatwiran. Ha, ha ha hindi ako makatwiran okay. Si Mark Cutler ay hindi nagalit at sa halip ay natuwa. Pagdating sa purong uri ng babae na ito tulad ni Dayan, mas malakas ang pagnanais niyang masakop ito. Para sa mga lalaki, pagkatapos nilang makakita ng napakaraming babae na may karanasan sa buhay, ang dalisay at sariwang daya na ito ay sadyang masyadong kaakit-akit. Nag-isip pa nga siya kung kaya ba niya itong paglaruan matapos siyang mapagod ni Ray Lewis. Sinabi ko kanina na sakupin natin ang pabrika na ito. Si Mark Cutler ay walang pakialam na maging magalang. Wala akong pakialam sa problemang ito ng pagmamayari. Ibinente ni Steven sa amin ang pabrika na ito at kinuha na niya ang pera. Kaya tayo ay may stake sa pabrika na ito. Kung gaano karaming bahagi ang mayroon tayo sa pabrika na ito, maaari nating pag-usapan ito mamaya. Hindi niya pinansin ang galit na galit na ekspresyon ni Dayan, kung hindi, maaari nating dalhin ang kasong ito sa korte, ngunit pagkatapos ay kailangang suspindihin ng pabrika ang mga operasyon, at maaari mong simulan ng pag-iisip kung paano mo sasagutin ang mga kliyente mo. Ang lalaking ito ay talagang hindi makatwiran. Nagtakip ng ngipin si Dayan. Galit na galit talaga siya ngayon. Pinipisil nito ang Palmer Group sa leeg para pilitin silang sumunod. Malamang naisip na ito ni Steven. Napaka-despicable niya. CEO Palmer, hindi mo kailangang problem ito. Actually may isa pa akong solusyon. Pinitik ni Mark Cutler ang kanyang abo ng sigarilyo nang makita niya kung paano galit na galit si Dayan at biglang tumawa ng pilyo, basta sumama ka sa amo namin, Boss Lewis, sayo pa rin itong pabrika, plus you'd be lady boss. Paano iyon? Walang hiya. Sigaw ni Dayan hindi pa siya nakakita ng isang taong hindi makatwiran. Ito ay malinaw na walang puwang para sa negosasyon. Ang lalaking ito ay pumunta dito para kainisan siya. Lahat kayo ay mga hamak. Patuloy ang pagsigaw sa kanya ni Dayan, ang pabrika na ito ay pag-aari ng aking kumpanya para makalimutan mong kunin ito sa akin. Kung gusto mong lumaban sa korte, sige. Ito ang unang pagkakataon na naging mapilit siya. Saka siya tumalikod para umalis. Sandali! Bumagsak ang ekspresyon ni Mark Cutler. Sa isang sigaw, agad na hinarambe ng dalawang lalaki ang daan ni Dayan. CEO Palmer, naglakas loob ka pang takutin ako ngayon. Bakit hindi ka magtanong sa paligid kung nabigo ang aming amo na makuha ang gusto niya? Malamig siyang umuya, dahil nandito ka, makakalimutan mong umalis hanggang sa maayos natin ang lahat. Nagsimulang manginig ang puso ni Dayan. Ano ang gusto ng mga taong ito? Seguridad. Agad na sigaw ni Dayan. Hahaha -ha, security. Ang iyong mga security guard ay kasing galing ng basura. Walang kwenta kahit marami pa silang dumating. Si Mark Cutler ay tumawa ng masama. Papatayin ko ang bawat isa sa kanila. Biglang may dumaan na figure na parang kidlat. Inabot niya si Dayan sa isang iglap at nagbigay ng dalawang suntok. Ang dalawang lalaking nakaharang kay Dayan ay lumipad na parang mga kanyan, bumagsak ng malakas sa mga ding at nagsuka ng sariwang dugo. Agad na nagbago ang ekspresyon ni Mark Cutler. Ethan. Pakiramdam ni Dayan ay maiiyak na siya. Gusto niyang ayusin ang problemang ito sa kanyang sarili, ngunit hindi niya magawa ang lahat ng ito ng mag-isa. Sila. Binubuli nila ako. Nagpout si Dayan at tinuro si Mark Cutler. Mabilis na hinaila ni Ethan si Dayan sa likod niya at tinapik ang likod nito. Hindi mo kailangang matakot, nandito ako, kaya huwag kang matakot. Galit pa rin si Dayan. I'm sorry, masyado akong inutil. Gusto kong ayusin ang sarili ko at hindi ka problem pero... Umiling si Ethan at inilagay ang daliri sa labi niya para pigilan siya sa pagdadala. Silly girl, you're meant for doing big things. Paano kita hahayaan na gumawa ng mga mababang bagay tulad ng paglilinis ng ganitong uri ng basura? Magpakabait ka, hintayin mo ako sa labas. Dahil doon, biglang nagbago ang ekspresyon ni Ethan nang lumingon siya kay Mark Cutler. Para siyang nanlilisik sa isang biktima na dapat mamatay. Kabanata isandaan at labinsyam. Sino ka? Si Mark Cutler ay nasa mataas na alerto ngayon. Ang kanyang mga tauhan ay binugbog ng ganoon lang. Hindi sumagot si Ethan at nagsimulang maglakad patungo kay Mark Cutler. Agad na tumayo si Mark Cutler at Pam Westo sa depensa at naging mabisyo rin ang kanyang ekspresyon. Hinihiling mong mamatay. Angal niya. Ang humihiling na mamatay ay ikaw. How dare he bully Diane? Si Ethan ay naglabas ng galit na hangin sa paligid niya. Ang paggawa ng kahit ano kay Diane ay kasing ganda ng paggulo ng mga blahibo ni Ethan. Walang sino man ang pinayagang bubuli sa kanya kahit kaunti. Si Mark Cutler ang gumawa ng unang hakbang ngunit bumagsak pa rin. May pumutok ang kanyang braso nang binali ni Iten ang kanyang mga buto gamit ang kanyang mga kamay. Ah! Oh, may sumisigaw na sumisigaw ng dugo. Hindi nagpigil o nagsalita man lang si Iten nang mabali niya ang kabilang braso ni Mark Cutler gamit ang isang paa. Ayaw ni Diana na naninigarilyo sa harap niya. Ang kabilang kamay ay ang kamay na ginamit ni Mark Cutler para manigarilyo. Kahit si Ethan ay hindi naninigarilyo sa harap ni Diane, kaya walang karapatan si Mark Cutler. Sa isang kisap mata, ang ilang tao sa opisina ay bumagsak sa sahig at hindi na makagalaw. Umupo si Ethan sa sofa at tumingin sa mga langgam na nasa harapan niya. Ngayon pwede na tayong mag-usap. Kung hindi mo alam kung paano, maaari kitang turuan ng hakbang-hakbang. Si Mark Cutler ay nabalot ng malamig na pawis at siya ay nasa matinding sakit. Tinitigan niya ng diretsyo si Ethan. Hindi nga inaasahan na ang Palmer Group ay magkakaroon ng napakalakas na kapwa. Sino ka sa lupa? Dahil naglakas loob kang baliin ang mga braso ko, papatayin ka ni Boss Lewis. Ray Lewis mula sa Oakfield. May chismis na kinokontrol niya ang magkabilang panig ng batas at isang hindi makatwiran, dominante at matapang na tao, direktang sagot ni Ethan sa kanya. Kaya lahat sa inyo ay nag-iisip na ngayong walang boss sa iligal na bilog ng Greencliff, maaari na kayong pumasok at makibahagi sa pay na ito. Natigilan si Mark Cutler. Alam talaga ni Ethan kung sino si Ray Lewis. So what if that's the case? Gusto ng amo ko itong pabrika. Gusto din ng amo ko yung babaeng yun. Magpapakasaya din ako sa kanya. Humakbang si Ethan at naglabas ng ilang ngipin sa bibig ni Mark Cutler. Agad na napuno ng dugo ang bibig ni Mark Cutler. Gusto kong bigyan ka ng pagkakataong sabihin ang iyong mga huling salita, ngunit mukhang hindi na kailangan. Tumayo si Ethan at umalis, naiwan si Mark Cutler at ang kanyang mga tauhan na umaangal sa sahig. Nakatayo si Diane sa labas at medyo nag-aalala. Iniisip niya kung magiging okay ba siya mag-isa sa loob ng opisina. Boss Dayan, don't worry, walang mangyayari kay Big Boss pag aliw sa kanya ni Tom Foster. Ang mga taong ito ay hindi alam kung ano ang mabuti para sa kanila. Dahil naglakas loob silang ay bulika, hindi namin sila bibitawan. Maya-maya ay lumabas na si Ethan at agad namang umakbay si Dayan. Ethan, naayos mo na ba ang bagay na ito? All settled? Tumango si Ethan. Ilang piraso lang ng basura na kailangang linisin, iyon lang. Pagkatapos ay lumingon siya upang tumingin kay Tom Foster. Inayos ko na ang lugar, itapon mo na lang ang basura. Nakuha ko. Kumaway ng kamay si Tom Foster at agad namang pumasok sa opisina ang ilang lalaking nasa likuran niya. Ethan. Kinaladkad ni Ethan si Diane papasok ng sasakyan. Bakit ang tigas pa rin ng ulo mo? Bakit kailangan niyang ipilit na lutisin ang problema ng mag-isa? Walang sinabi si Dayan. Pag may nangyari sa iyo, mababaliw ako. Hindi niya sinabi sa kanya na kung may mangyari sa kanya, ang buong estado ng Riverport ay lindol mula sa kanyang galit. Lalong naguhan si Dayan. Hindi ako laging umaasa sa iyo. Kinagat niya ang labi niya. Anong gagawin ko ngayon? Pakiramdam ko ay mas inutil ako kaysa dati at hindi talaga ako karapat-dapat para sa iyo. Sinaman siya ng tingin ni Ethan. Nagsisisi ka na naman ba? Hindi pwede. Hindi na siya nagsalita pa at nagmaneho na lang kasama si Dayan. Sa opisina ng supervisor, walang katapusang hiyawa ng sakit. Mabilis na isinara ang pinto at nawala ng pag-asa si Mark Cutler sa pagiging soundproof ng lugar. Umupo si Tom Foster doon at malamig na tumingin sa kanila. Nagpapalakas talaga ng loob ha? Hindi mo ba alam kung nasaan ka? Ang lakas ng loob mong pumunta dito at gumawa ng gulo. Iniisip ba ni Ray Lewis na maaari siyang kumuha ng isang piraso ng Greencliff? Kabanata 120. Huwag. Masyadong mayabang. Galit pa rin si Mark Cutler kahit natanggalan na siya ng ilang ngipin. Nagpatuloy siya sa pagsasalita ng mayabang kapag dumating ang amo ko, lahat kayo ay mapapahamak. Tumawa si Tom Foster. Sinulyapan niya si Kuya Joff at umakyat si Kuya Joff para hilahin ang buhok ni Mark Cutler pataas. Sunod-sunod na marahas na sampal ang ibinigay. Isasampal niya ang lahat ng ngipin sa bibig ni Mark Cutler. You bloody mofo, how dare you bully my boss? Pagod ka na bang mabuhay? Galit na sigaw ni Kuya Joff sa kanya. Si Ray Lewis ay isang basura para sa pagnanasa sa babae ng aking big boss. Dudurugin ko siya. Si Mark Cutler at ang iba ay nanginig. Hindi nila inaasahan na magiging napakabangis ng mga tauhan ni Tom Foster. Mayroong ilang mga lalaki sa likod ni Tom Foster na nakikipaglaban para sa isang pagkakataon na tamaan sila kahit na. Lahat ba sila ay not cases? Tumigil, tigil. Tulong. Patawarin mo ako. Sa wakas ay inamin ni Mark Cutler ang pagkatalo. Duguan ang buong mukha niya at magulo ang mga sinabi niya. Wala siyang naiwang kahit isang ngipin at pakiramdam niya ay mas malala pa ito kaysa mamatay. Sabihin mo sa akin, ano ang gustong gawin ni Ray Lewis? Tanong ni Tom Foster. Sabihin mo sa akin ang lahat ng nalalaman mo at iisipin kung palayain ka. Kung hindi, hum! Inihatid ni Ethan si Diane sa ospital para bisitahin si William. Pagkatapos ng isang panahon ng physiotherapy, mas bumuti ang pakiramdam ni William. Nagsisimula ng may maramdaman ang kanyang mga paa ngayon. Kamusta ang kumpanya? Mas nag-aalala siya sa kalagayan ng Palmer Group. Ibinuka ni Dayan ang kanyang bibig at sasabihin na sana ay nagka-problema sila kamakailan. Pero bago pa man siya makapagsalita ay nagsalita muna si Ethan. Okay na ang lahat. Pagkatapos mong ma-discharge, kailangan nating simulan ang pagpapalawak ng negosyo. Gulat na napatingin si Dayan kay Ethan. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang mga mata para sabihin sa kanya na itigil na ang pagbubulas ng kalokohan. Paano sila mapapalawak pa? Hindi siya dapat magsinungaling sa kanyang ama. Si Dayan ang humahawak sa lahat ng operasyon at may plano siyang bilhin muli ang lahat ng lumang Palmer Group. Muntik nang matamba si Dayan nang marinig niya ang kalahati ng likod ng sinabi ni Ethan. Bumili ulit, bahagyang gumalaw ang puso ni William. Ibabalik niya ang Palmer Group kay Steven. Paano ito naging posible? Upang sakupin ang mga ari-arian ng pamilya Palmer, nagplano at nagplano si Steven sa nakalipas na dekada at hindi na makapaghintay na ma-stroke si Gerald. Paano naging posible para sa isang taong may ganitong kasakiman na talikuran ng Palmer Group? Dad, wala kang alam dyan. Nabente na ni Steven ang Palmer Group sa mababang presyo. Nang inig ang katawan ni William at agad na lumuha ang kanyang mga mata. Nabente ito. Kahit tanong galit niya kay Gerald, iyon ang aset ng pamilya Palmer at iyon ang lugar kung saan siya nagsumikap noong bata pa siya. Ang Palmer Group ay nagtataglay ng maraming alaala para sa kanya. Ngunit ang bastos na si Steven na ito ay talagang ipinagbili ang Palmer Group. Dad, huwag kang magagalit. Wala nang hindi gagawin ni Steven at ng kanyang anak, kaya wala nang dapat ipagtakapa, mabilis na pag-aaliw sa kanya ni Diane. Alam niya ang iniisip ni William. Totoo na nakakainis na ibinente ni Steven ang mga pagsisikap ng dalawang henerasyon ng Palmers. Ikinawi ni William ang kanyang mga kamay. Dayan, sapat na para gawin mo ang lahat ng iyong makakaya sa bagay na ito. Ang pamilya namin ay pamilya namin at ang pamilya nila ay sarili nilang negosyo. Magiging mahusay kung maaari nating bawiin ito, ngunit kung hindi natin magagawa. Walang sinabi si William, ngunit masasabi ni Diane na hindi niya kayang makipaghiwalay dito. Don't worry, alam ko na ang gagawin. Napatingin si Dayan kay Ethan. Anong pinagsasasabi nitong lokong te? Nanatili si April sa ospital para alagaan si William kaya kinailangan ni Ethan na kumain sa Golden Jade Restaurant sa panahong ito. Habang papunta doon ay tuluyan na siyang hindi pinansin ni Dayan. Ano, galit ka pa? Tumawa si Ethan. Higit sa lahat, hahayaan kitang ayusin kung ano ang kaya mong ayusin. Tungkol naman sa mga bagay na hindi mo masettle. Na, no, hindi pwede. Walang hindi kayang ayusin ng asawa ko. Humph, galit na sambit ni Dayan. Alam kong mabait ka sa akin, pero... Pero huwag kang masyadong mabait, ha? Kabanata 121. Hindi. Walang puwang para sa negosasyon. Hindi na nagalit si Dayan. Ethan Haonan. Kinaladkad niya ang kanyang pangalan. Natatakot ako na baka magustuhan kita. Then that's even better, diretsyong nagsalita si Ethan. Ang buong punto ay magustuhan mo ako at tiyaking mahuhulog ka sa pag-ibig sa akin. Pulang pula ang mukha ni Dayan at hindi umimik ng matagal. Tapos nagsalita ulit siya. Sabi mo bibili tayo ng lumang Palmer Group. Kailangan ikaw ang magayos nito. Hindi na napigilan ni Dayan. Inabot niya at kinurot ng mariin ang bewang ni Ethan. Paano niya ito aayusin? Talagang imposible para sa isang mabait na taong tulad niya na subukang magsalita ng makatwiran sa mga taong talagang hindi makatwiran. O ang aking mahal na asawa ay maaaring magbigay sa akin ng utos upang ayusin ito. Nakangiting sabi ni Ethan. Biglang naramdaman ni Diana na napahamak siya nang makita kung gaano siya kaseryoso dito. Masasabi niya kung gaano hindi kinani William na ang lumang Palmer Group ay nasa kamay ng iba kahit na pinutol na nila ang relasyon ni Gerald Ang pamilya ni William ay lahat ng mabait na tao Mayroong ilang mga bagay sa buhay na hindi maaaring ganap na alisin Paano mo ito aayusin? Wife, magturo ka muna, seryosong sagot ni Ethan Pagkatapos? Pagkatapos ay maaari mong ayusin ito Sino ang mag-aayos nito? Ethan at sino si Ethan para sayo? Aking asawa ko. Labis na nasiyahan si Ethan sa paraan ng pagtawag nito sa kanya. Pakiramdam niya ay nagsisimula ng magkabisa ang kanyang pag-aaral. Pagkatapos niyang pabulaykin si Diane sa opisina, handa na si Tom Foster sa ibaba. Hindi siya nagdala ng maraming lalaki, si Kuya Joff lang at mga sampung iba pa. Ang ibay na mamahala sa pagtiyak ng kaligtasan ni na William at Diane. Big Boss, nakumpirma ko na na si Ray Lewis ay nasa Oakfield na ngayon, magalang na iniulat ni Tom Foster. Okay, kakausapin natin sila. Sumakay si Ethan sa kotse. By the way, nakabili ka na ba ng prutas? Prutas. Nahuli si Tom Foster. Tatapusin na nila si Ray Lewis ngayon, kaya bakit kailangan nila ng mga prutas? Ibabalik niya sa amin ang lumang Palmer Group at ito ay magpapasaya sa aking ama, kaya dapat nating pasalamatan siya. Naunawaan ka agad ni Tom Foster. Ako na ang mag-aayos ngayon. Ang sasakyan ay nagsimulang tumungo sa Oakfield. Sa oras na ito, natanggap na ni Ray Lewis ang balita at tumama sa bubong. Binasag niya ang matataas na baso ng alak sa mesa at tumapo ng red wine kung saan saan. Tom Foster. How dare he? hindi tumahimik si Ray Lewis. Sa tingin ba niya ay siya na ngayon ang boss ng illegal circle ng Greencliff? Napakayabang niya talaga. Boss Lewis, Mark Cutler at ang kanyang mga tauhan ay binugbog at itinapon sa labas, kaya ano ang gagawin natin ngayon? Anong gagawin natin ngayon? Malamig na tumawa si Ray Lewis. Tipunin mo ang mga lalaki. Maghanda upang patayin ang aming paraan sa Greencliff. Dahil binigyan niya ako ng dahilan para lumipat ako, kaya natin itong pagkakataong patayin si Tom Foster. Hindi niya pinabayaan ang pagkakataong ito dahil mayroon na siyang dahilan para umatake. Hanggat maaayos niya si Tom Foster, si Ray Lewis ang magiging boss ng ilegal na bilog ng Greencliff. Kukunin niya ang hindi bababa sa kalahati ng masarap na piraso ng karne na ito. Ang mga tao ay lahat sakam. Hindi pa siya nakakatuntong sa Greencliff ngunit iniisip na niya na makuha ang kalahati ng mga benepisyo. Si Ray Lewis ay isang napakadamonaring tao. Siya ay tumawag sa mga shot sa Oakfield sa loob ng maraming taon at nabubuhay ng mas mahusay kaysa sa sinuman. Hanggat gusto niyang gawin ang kanyang paglipat, hindi siya gagawa ng anumang bagay na hindi siya tiwala. Nagtakbuhan lahat ng katulong niya para maghanda. Sinimulan ni Ray Lewis ang pagkalkula ng oras. Kailangan ko ng 1.5 oras upang pumunta sa Greencliff, kaya ang isang round trip ay magiging tatlong oras. Ang pag-alis ng basura tulad ni Tom Foster ay tatagal lamang ng isang oras. Malamig na tumawa si Ray Lewis at inilabas ang kanyang telepono para magdial ng numero. Magpakabait ka at hintayin mo ako sa bahay, hahanapin kita sa gabi. Nagpagawa siya ng bahay para itago ang isang babae at ito ang babaeng pinakamamahal niya. Si Ray Lewis ay hindi karaniwang seryoso sa mga kababaihan, ngunit mayroong isang babae na talagang nakatoon siya sa Upang maprotektahan siya, itinago pa niya ito at hindi man lang sinabi sa mga lalaking pinakamalapit sa kanya kung saan siya nagtatago, kaya walang nakakaalam kung nasaan siya. Matapos ipanganak ng babaeng ito ang kanyang anak, mas naging maingat si Ray Lewis sa pagprotekta sa mag-inang ito. Kalaniwan na para sa mga tao sa bilog na ito ang makatagpo ng mga aksidente. Si Ray Lewis ay hindi nag-aalala tungkol sa kanyang sarili, ngunit kailangan niyang protektahan ang kanyang babae at anak. Boss Lewis. Biglang pumasok ang mga tauhan niya sa pintuan at may kakaibang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Kabanata 122. Ano ang nangyayari? Kumunat ang noon ni Ray Lewis. Hindi ba't sinabi niya sa kanila na tipunin ang lahat at maghanda na umalis papuntang Greencliff? Nandito na si Tom Foster. Binabagad ni Ray Lewis ang baso sa kamay niya. Ilan ang kasama niya? Isang dosina. Isang dosina. Inakala ni Ray Lewis na mali ang kanyang narinig. Nakakuha siya ng tatlong daan. Isang ng lalaki lang ang dinala ni Tom Foster at nang ahas na hanapin siya sa Oakfield. Masyado ba siyang kampante o sa tingin niya ay hindi naglakas loob si Ray Lewis na hawakan siya? Malamig na umiti si Ray Lewis. Nasaan sila? Nasa labas sila. Sabi nila may business daw silang pag-usapan sa inyo. Naintindihan agad ni Ray Lewis ang ibig nilang sabihin. May negosyo, ha. Dahil kakaunti lang ang dinala ni Tom Foster, kaya narito siya para magalok ng tigil-tigilan. Kaya ang Tom Foster na ito ay hindi tanga. Dapat ay sinuri niya si Ray Lewis at napagtanto kung sino ang kanyang kinakaharap at gusto niyang aminin ang pagkatalo ngayon. Ngunit huli na ang lahat. Kahit na gusto niyang makipagayos, ang mga kondisyon ay ganap na naiiba. Sa puntong ito, hindi masisisi ni Tom Foster si Ray Lewis sa paghingi ng marami. Sabihin sa kanila na maghintay sa mas maliit na silid. Nagpa siya si Ray Lewis na hintayin sila. Hanapin ko sila kapag tapos na ako dito. Hindi siya abala sa lahat. Gusto lang niyang malaman ni Tom Foster na hindi sila magkapantay ngayon. Dahil narito si Tom Foster upang mag-alok ng tigil-tigilan kung gayon ay dapat siyang magpakumbaba. Ito ay isang magandang oras para kay Tom Foster na isipin kung magkano ang magagasto sa kanya sa paggawa nito. Nakuha ko. Nagtakbuhan ang mga tauhan niya para sumagot. Ibinuhos ni Ray Lewis ang kanyang sarili ng isa pang baso ng alak at nag-iisip kung anong uri ng mga kondisyon ang dapat niyang ilagay. Tiyak na humihingi siya ng astronomical figure upang masakop si Mark Cutler at ang mga medikal na binabayaran ng iba pang mga lalaki, ngunit ang talagang gusto niya ay ang mga asset at proyekto sa ilalim ng bagong Palmer Group. At pinakagusto niya si Diane. Nagpadala si Archie ng larawan ni Diane kay Will Lewis. Isang tingin lang ang ginawa niya at nakumpirma na talagang gusto niya ang babaeng ito. Kahit gusto lang niyang makipaglaro sa kanya, malamang magiging masaya talaga ito nang iniisip pa ito ni Ray Lewis may sumi pa sa pintunya. niya Tumangala siya at nakasimangot habang galit na nagtanong Anong problema? Anong pinagkakabalahan ni Boss Lewis? Pumasok si Tom Foster sa silid at gumiti. Sabi ng mga tauhan mo busy ka kaya na curious ako at pumasok para tingnan. Oh, abala sa pag-inom ng alak. Nagalit si Ray Lewis. Tom Foster, hinihiling mo bang mamatay? I'm so sorry. But you know, hindi lang ikaw ang busy. Busy din ang big boss ko. Lahat tayo ay naglaan ng oras para gawin ito, kaya huwag nating sayangin ang oras ng isa't isa. Binuksan ni Tom Foster ang pinto at magalang na tumayo sa gilid. Pumasok si Ethan habang nakatingin sa kanya ng kakaiba si Ray Lewis. Naningkit ang mga mata ni Ray Lewis habang nakatingin sa ordinaryong lalaking ito. Nagulat siya sa sinabi ni Tom Foster. Ang lalaking ito ang big boss ni Tom Foster. Hindi pa niya narinig ang tungkol dito. Kailan nagkaroon ng boss si Tom Foster? At saka, hindi pa niya nakita ang mukha ni Ethan. Halos kilala niya ang lahat ng mga taong may mataas na katayuan sa mga ilegal na bilog ng buong estado ng Riverport. Talagang walang impresyon si Ray Lewis sa gayong binata. Biglang kumirot ang puso niya. Taga-norte kaya siya. Tom Foster, Itigil mo na ang pagpapanggap na misteryoso ngayon, malamig na tawa ni Ray Lewis. Maraming taon na ang nakalipas pero wala akong narinig na may amo ka. Sa tingin mo ba napakadali kong lokohin? Hindi siya sisinungaling sa iyo, diretsyong sagot ni Ethan sa kanya. Ako ang boss niya. Tumingin siya kay Ray Lewis at nagwave ng kamay. Lumapit si Kuya Joff na may dalang isang bag ng mga prutas at inilagay sa mesa. Ano ang ibig sabihin nito? Si Ray Lewis ay nasa mataas na alerto ngayon. Nagsimula siyang magmura sa puso niya. Hindi man lang sinabi sa kanya ng mga walang kwentang lalaki niyang iyon na pumasok si Tom Foster at ang barkada. Patay ba silang lahat o ano? Ibinabalik mo ang bahagi ng Palmer Group na ibinente sa iyo ni Steven, kaya ito ay isang tanda ng pagpapahalaga para sa iyo. Nakatayo pa rin si Ethan kaya mabilis na hinailan ni Kuya Joff ang isang upuan at inilagay sa likod ni Ethan. Umupo agad si Ethan dito. Para siyang nasa sariling teritoryo at hindi man lang siya nababalisa. Baka sa mukha ni Ray Lewis ang pang-aalipustra at kasamaan habang lumingon siya kay Ethan at bumulong na naginip ka ba? Gusto mong bawiin ang bagay na naipasok ko na sa bibig ko. Maaari mong tanungin ang sino man sa Oakfield kung nagawa nilang gawin ang isang bagay na tulad noon. Hindi lang sa Oakfield. Kahit ang lalaking iyon sa Fairbanks ay hindi nang ahas na hamanin siya ng ganito. Curious na umiti si Ethan at inilabas ang dalawang daliri. Agad namang dumating si Kuya Joff na may dalang sigarilyo at sinindihan ito para kay Ethan. Dala ko rin ang kontrata. Kung walang problema, pirmahan mo lang. Ang sakit mo sa ulo. Hindi na nakita si Ray Lewis. Malakas siyang nagmura, pumunta ka talaga dito para mamatay. Mga lalaki. Malamig siyang ngumiti, pupunta talaga ako sa Greencliff para hanapin ka. Pero dahil dumating ka na sa pintuan ko, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos ko. Ilang beses pang sumigaw si Ray Lewis ngunit walang sumasagot sa kanya. Tahimik na umupo doon si Ethan. Ang sigarilyo sa kanyang kamay ay naglabas ng mahinang amoy ng usok ng sigarilyo. Nagbago ngayon ang ekspresyon ni Ray Lewis. Kabanata 123 Hinahanap mo ba ang mga lalaking ito? Isang dosenang lalaki ang pumasok sa pintuan. Ang bawat isa sa kanila ay nakahawak sa dalawa sa mga tauhan ni Ray Lewis na nahimete at naramdaman ni Ray Lewis na marahas na kumikibot ang kanyang mga talukap. Ano ang nangyayari? Hindi niya pinapanatili ang maraming lalaki sa kanyang punong tanggapan, ngunit mayroong hindi bababa sa limampu o anim na po sa kanila, at lahat sila ay mahuhusay na mandirigma. Paano naging posible na lahat sila ay bumaba ng walang kahit isang tunog? Mabilis na lumiit ang mga mag-aaral ni Ray Lewis. Pwede ba tayong mag-usap ng maayos? Nanatiling kalmado si Ethan. Umupo si Ray Lewis ngunit hindi man lang mukhang kinakabahan. Nagpadala na siya ng utos para magtipon ng tatlundaang lalaki. Malapit na nilang marating ang lugar na ito, kaya't kung makapagpigil siya ng ilang oras, mahirap para kay Ethan at sa kanyang mga tauhan na makatakas. Wala talaga akong ideya na mayroong isang kahangahangang karakter na nagtatago sa Greencliff. Hindi katakataka na ang iligal na bilog ng Greencliff ay naiwan lamang sa pangalan ni Tom Foster. Bahagyang inangat ni Ray Lewis ang kanyang ulo. Pero hindi ko alam ang apelido mo. Masasabi ni Ray Lewis sa pamamagitan lamang ng apelido kung siya ay nagmula sa isa sa mga pamilya sa Hilaga o hindi. Kung nagmula siya sa Hilaga, maaari niyang gamitin ang pangalan ng lalaking iyon. Han! Sagot ni Ethan. Manghuli. May isang makapangyarihang pamilya na may ganitong apelido sa Hilaga, ngunit tila wala silang masyadong kahangahanga sa edad na ito. Nadama ni Ray Lewis na nakuha niya ang lahat ng ito, kaya lalo siyang naging tiwala. Inihagis niya ang kontrata sa mesa at malamig na sumigaw dahil hindi ka tagahilaga, kung gayon wala akong dapat ipag-alala. Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon. Kung lumuhad ka at yumuko sa akin para humingi ng tawad, baka hayaan kitang makaalis. Dito ng buhay. Kung hindi siya mula sa hilaga, kung gayon si Ray Lewis ay talagang walang pakialam sa kanya. Ang taong sumusuporta sa kanya ay makapangyarihan sa hilaga, kaya karamihan sa mga tao ay hindi nang ahas na saktan siya. Kahit na si Ray Lewis mismo ay kilala na ang taong ito sa hilaga, siya ay isang aso na tumutulong sa kanya na kumikita ng malaking dolyar sa baybayin, kaya walang sino man ang nang ahas na saktan si Ray Lewis. Maging ang lalaking iyon sa Fairbanks napakaraming taon na ang nakalipas, ngunit nang ahas ba siyang salakayin si Ray Lewis? kahit siya ay kinailangan mo ng timbangin ang mga na ng paggawa nito. Lumuhad ka at yumuko ng tatlong beses, pagkatapos ay mapanatili mo ang iyong buhay, mahinahong sabi ni Ray Lewis. Kung ano pang presyo ang kailangan mong bayaran, maaari nating pag-usapan iyon mamaya. Nagbago agad ang posisyon niya. Ngayon siya ang may control sa lahat. Walang sinabi si Tom Foster. Ganon din si Kuya Joff. Matagal na nilang hindi sinusundan si Ethan, ngunit sigurado sila na walang pakialam si Ethan sa kung sino ka, hindi alintana kung tag-north ka man o hindi. Dahil hindi kailanman ginawa ni Ethan ang anumang bagay na hindi niya tiwala sa sarili. Mas mabuting tumawag ka, diretsyong sabi ni Ethan. Kumunat ang noon ni Ray Lewis. Gamitin mo yung phone mo. Alam mo, yung isang numero lang ang nakaimbak sa loob. Marahas na tumalo ng puso ni Ray Lewis nang marinig niya ito. Ang teleponong iyon na may isang numero lamang ay ang numero ng kanyang babae. Walang nakakaalam tungkol dito. Sino ka? Hindi siya pinansin ni Ethan. Mas mabuting tumawag ka. Sana nasa oras ka. Parang pinipiga ang puso ni Ray Lewis. Sinaman niya ng tingin si Ethan pero nanatiling kalmado si Ethan. Ang kaganan at katatagan ng mukha ni Ethan ay nagpapaniwala sa kanya ni Ray Lewis. Nilabas niya ang phone niya at nagdayo kagad. Pagkatapos ng dalawang ring, walang sumasagot. Nagdilimang ekspresyon ni Ray Lewis at tatanungin na sana niya si Ethan nang may kinuha ang telepono. Bakit ka tumawag ulit? Nakikitulog ako kasama ang anak natin. Nakahinga ng maluwag si Ray Lewis nang marinig ito. Tumangala siya kay Ethan at napagdesisyonan sa puso niya na pupunitin niya si Ethan for sure. Sabihin sa kanya na tumingin sa bintana ng kwarto, patuloy ni Ethan. Kalmado pa rin siya. Si kalmado na si Ray Lewis ay masunaring nakikinig sa kanya at nagsalita sa telepono. Tingnan mo ang bintana ng kwarto. Ha! Para saan man. May mga mag-aanayabag na narinig sa pamamagitan ng telepono at ang babae ay parang nag-aatubili habang sinasabi niya ano ang makikita sa bintana. Wala naman. Ha! May sumigaw. Pakiramdam ni Ray Lewis ay lalabas na ang kanyang puso sa kanyang bibig. Anong meron? Anong meron sa bintana? nag tanong ni Ray Lewis. Isang bala. Isang. Isang bala na may dugo. May takot sa boses ng babae at siguradong nanginginig siya ngayon. Kung may makakita ng bala na may dugo sa bintana ng kwarto, hindi magiging madali para sa isang ordinaryong tao na harapin ang gayong pagkabigla. Napasigaw sa takot ang babae habang sumisigaw ng tulong at nataranta. Kabanata 124 Huwag kang mag-alala. Inaalo siya ni Ray Lewis habang nakatitig kay Ethan na parang gustong pumatay. Ngunit alam na alam din niya na dahil alam ni Ethan kung saan niya itinago ang babaeng ito at tahimik pang pa ang nakakapaglagay ng bala sa bintana ng kwarto kung gayon si Ethan ay dumating naganap na handa ngayon. Anong gusto mo? Malamig na tanong ni Ray Lewis. Sabi ko nandito ako para makipag-usap sa negosyo. Nasa sahigang kontrata, kunin mo ito. Pagkatapos mong pirmahan ay aalis na ako. Napatingin si Ethan sa oras. Wala akong masyadong oras. Mayroon kang tatlong minuto para pirmahan ito. May tatlong minuto ka rin. Huminga ng malalim si Ray Lewis. Alam niya ang ibig sabihin ni Ethan. Kung hindi niya ito pipirmahan, tiyak na mamamatay ang babaeng iyon at ang bata. Tatlong minuto. May tatlong minuto lang siya. Ang bisyo mo talaga. Hindi siya pinansin ni Ethan at ngumiti ng mahina. Dalawang minuto pa. Tumayo si Ethan at sinabing hindi masyadong maganda ang signal dito at hindi maabot ang mga tawag sa telepono. Siguro kailangan kong maglakad palabas para makalusot. Nagdikit ang ngipin ni Ray Lewis. Gusto niyang patayin si Ethan ngayon din. Ngunit hindi siya nang ahas at ngayon ay wala na siyang pagkakataon. Dalawang minuto. Wala pang dalawang minuto hindi na siya naglakas loob na mag-alinlangan pa. Kinuha niya ang kontrata at pinirmahan ang huling pahina at idinagdag ang kanyang thumbprint ng hindi man lang tinitingnan ng laman. Pagkatapos ay inihagis niya ito sa mesa. Nasiyahan ka ba? Lumapit si Tom Foster para tingnan ang kontrata. Matapos masiguradong mabuti na itong pumunta, tumango siya. I'm quite satisfied, sagot ni Ethan. Pagkatapos ay tumalikod siya at umalis ng walang dili-daliing. Sumunod kagad ka sa kanya sina Tom Foster, Kuya Joff at ang iba pa. Malamig na pinanood ni Ray Lewis ang pagalis ni Ethan at gusto niya talaga itong patayin. Labis na nasaktan siya ni Ethan at determinado si Ray Lewis na ayusin ang alita na ito sa madaling panahon. Kung hindi niya papatayin si Ethan, makalimutan ni Ray Lewis ang pananatili sa bilog na ito. Ray! Huwag kang matakot, huwag kang matakot, ayos lang. Kinakabahan pa rin ang babae sa kabilang linya. Hindi ito dugo. Ano ang sinabi mo? It's... It's tomato ketchup? I got such a fright? Sagot ng babae sa boses na tila takot pa rin. Don't worry, baka may naglalaro ng kalokohan. Paano ang bata? As long as okay kayong dalawa. Si Ray Lewis ay hindi nang ahas na pabayaan ang kanyang pagbabantay. Natalo siya sa isang pag-atake at natalo siya sa sarili niyang teritoryo. Itinulak siya ni Ethan sa isang sulok sa sariling teritoryo ni Ray Lewis at binawi ang lahat ng lumang Palmer Group na kagagaling lang ni Ray Lewis. At si Ray Lewis ay binayaran lamang ng isang dolyar para sa buong bagay. Ninanakawan siya nito. Nahawakan na ni Ethan ang kanyang kahinaan at wala siyang pagkakataong tanggihan siya. Matapos ibaba ang tawag, ang ekspresyon ni Ray Lewis ay ganap na nagdilim. Ethan. Ngumiti siya ng malamig. Papatayin kita, at papatayin ko ang buong pamilya mo. Si Ray Lewis ay maingat pa rin at hindi agad nakakilos. Tinawagan muna niya ang Norte upang tingnan ng pamilyang Hunt na iyon sa hilaga at tinanong kung may Ethan sa pamilya. Nang ang sagot ay hindi, hindi na naitago ni Ray Lewis ang nakamamatay na tingin sa kanyang mukha. Ayaw na niyang maghintay ng isang gabi para maayos ang away na ito. Mula nang umalis sila sa Oakfield, hindi nagbago ang ekspresyon ni Ethan. Maliit na kilos lang iyon, kaya hindi ito gaanong binibilang sa kanya. Big Boss, tila mayroong isang tao mula sa hilaga na sumusuporta sa Ray Lewis na ito. Kahit na ang taong iyon sa Fairbanks na nang ibabaw sa karamihan ng Riverport ay hindi man lang nagalaw kay Ray Lewis. Ito ay impormasyon na nasa kamay ni Tom Foster, kaya natural na kailangan niyang sabihin kay Ethan. Kalmadong sumagot si Ethan, ano sa akin ang hilaga? Well, maganda lang, gusto ko ring paluwagin ang lupa sa norte. Napalunok si Tom Foster nang marinig niya ito. Ang pahayag na yun lamang ay maaaring matakot sa kanya ng kalahating kamatayan. Iniisip niya kung naisip na ba ng kanyang big boss kung kaya ba ng kanyang mga subordinate ang ganitong uri ng mental stress o hindi. Ang Ray Lewis na ito ay maaaring mamatay sa Greencliff, dapat ba tayong maging handa para doon? Hindi na ahas si Tom Foster na magtanong pa tungkol sa hilaga. Natatakot siya na hindi siya makatulog sa gabi. Gusto mo pa bang hintayin siyang pumunta sa Greencliff? Sinulyapan ni Ethan si Tom Foster at agad na namula ang mukha ni Tom Foster nang maunawaan niya ang ibig sabihin ni Ethan. Pagkatapos ay kukunin ko si Joff para ihatid ka pabalik. Big Boss, gusto kong manatili. Mabilis na pumasok si Kuya Joff. Ayaw niyang makaligtaan ng ganitong bagay kailanman. Bawat labanan ay umaagos ang kanyang dugo at nararamdaman niyang bumubuti ang kanyang sarili. Ang daan patungo sa pagpapabuti ay sa pamamagitan ng mga labanan at nahanap ni Ethan ang daan na ito para sa kanila. Habang nag-aaway sila, mas napagtanto nila na hindi sila sapat. At sa mas nararamdaman nilang ganito, mas gusto nilang lumaban. Babalik ako at may kukunin ako para kay Dayan. Si Ethan ay tila walang pakialam kay Ray Lewis. Balita ko sikat ang mga rosa sa Oakfield, siguradong magugustuhan ni Dayan. Kabanata 125 Ang gabi sa lungsod ay hindi mas tahimik kaysa sa araw. Ngunit ang mga street lamp sa dulo ng kalye ay palaging nagpapidama ng kapayapaan. Sa punong tanggapan ng Palmer Group, nagtatrabaho pa rin si Dayan. Napakataas ng mga dokumento sa kanyang mesa at malapit na siyang ilibing. Kakasimula pa lang ng kumpanya at nagpapagaling pa si William. Kaya nahulog ang lahat kay Dayan, hindi mahalaga kung sila ay malaking bagay, maliit na bagay. Kuya Ethan. Nandito na si Kuya Ethan. May ilang empleyadong nag-o-overtime sa opisina. Nang makita nilang pumasok si Ethan ay tahimik silang lahat. Alam nilang lahat na ikinasal si Ethan sa pamilya ni Diane, ngunit walang nang ahas na tingnan siya ng masama. Iyon ay dahil nakita nilang lahat ang kanilang ex-boss, si Tom Foster, na magalang na tinawag si Ethan na Big Boss. Nasaksihan din nila kung paano sinampal ni Ethan sina Archie at Joe palabas ng kumpanya. Si Ethan ay may kaya at pinalayaw ang kanyang asawa, napakaraming lalaki ang nainggit, habang maraming babae ang nainggit. Lahat nag-overtime. You guys are hungry, nakangiting sabi ni Ethan at lumingon sa sekretarya. Tawagan ng Golden Jade Restaurant at sabihin sa kanila na gumawa ng ilang merienda para sa inyo. Sabihin mo sa kanila na sinabi ko. Naiintindihan mo, Kuya Ethan. Tuwang-tuwa ang sekretarya. Golden Jade Restaurant. Siyempre alam nilang pag-aari ng dating amo ang restaurant na iyon. At siyempre alam nila na si Ethan ang bagong boss ngayon. Karaniwan ay hindi nila matiis na kumain ng isang bagay na napakamahal, ngunit dahil ginagamot sila ni Ethan ngayon, bigla silang nakaramdam ng lakas upang magtrabaho ng mas mahirap. tumango si Ethan at pumasok sa opisina ni Dayan. Napakagwapo, napakabait, napakacharismatic ni Kuya Ethan at kayang-kaya niyang eye pamper ang kanyang asawa. Naiingit ako kay CEO Palmer. Nakita mo ba ang mga bulaklak sa mga kamay ni Kuya Ethan? Kung ibinigay niya ang mga ito sa akin, magkakaroon ako ng mga sanggol sa kanya ngayon. Stop dreaming, may CEO na si Kuya Ethan na si Palmer, bakit kanya pakialam? Mabilis na mag-order, gusto ko ang gintong puding na bagay. Sa opisina, nakarinig si Daya ng mga yabag ngunit hindi man lang tumingin. Ashley, ilagay mo sa isang tabi ang financial report. Wala akong oras para tingnan ito ngayon, kaya aprobahan ko ito bukas. May sinusulat pa siya. Kailangan kong isipin ang mga detalye para sa lahat ng mga proyektong ito. Matapos niyang hindi marinig na sumagot ang kanyang sekretarya na si Ashley, sa wakas ay naramdaman ni Diana na may hindi tama at tumangala siya. Ang una niyang nakita ay isang bouquet ng sariwang rosas at naamoy niya pa rin ang mahinang halimuyak mula rito. Ito ay isang bagay na magpaparamdam sa sinumang babae na tila mas mabilis ang tibok ng kanyang puso kaysa karaniwan. Ethan. Asawa, para sa'yo. Iniabot ni Ethan ang mga bulaklak gamit ang dalawang kamay. Gusto mo ba sila? Natigilan si Dayan at hindi alam ang isasagot. Bigla siyang napatayo at pulang-pula ang mukha niya nang mapansin niyang ang dami pa palang empleyadong nasa paligid at si Ethan lang siguro ang nagdala ng mga bulaklak sa ganoong paraan. Hindi ba't ang ibig sabihin noon ay nakita ng lahat ang mga bulaklak? Itong mga bulaklak, ang mga rosas mula sa Oakfield ay talagang maganda kung tutusin. Pumunta ako sa Oakfield para bumili ng mga ito. Naramdaman ni Diane ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Hindi nakakagulat na hindi niya nakita si Ethan buong hapon. Nagpunta siya sa Oakfield para bumili ng bulaklak para sa kanya. Hindi ayan niya, layawin siya ng husto. Ethan, sinadya mo bang bilhin ito para sa akin? Kung hindi, mayroon pa bang ibang tao sa mundong ito na nagkakahalaga ng pagbili ng mga bulaklak? Inilagay ni Ethan ang mga bulaklak sa mga kamay ni Dayan. Gusto mo ba sila? Tumanggaw si Dayan. Niyakap niya ang mga bulaklak at pinagdikit ang mga labi. May pulang pula sa mukha niya at may hiya sa ilalim ng pamumula niya. Damang-daman niya talaga kung gaano kahangahanga si Ethan sa kanya. Pero ito ang unang pagkakataon na binigyan siya ni Ethan ng bulaklak. Sa mahabang panahon, walang sinabi si Dayan. Tumingin lang siya sa mga bulaklak at hindi man lang naglakas loob na tumingin kay Ethan. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin. Dapat ba siyang magpasalamat sa kanya? O gantimpalaan siya? Kabanata 126. Ha, salamat. Matagal bago na ipit ni Dayan ang dalawang salitang ito. Walang anuman. Hindi yun masyadong inisip ni Ethan. Kuntento siya na masaya si Dayan. Sige, tapusin mo na lahat ng ginagawa mo at makakauwi na tayo. Umupo si Ethan sa sofa at hindi inistorbo si Dayan na parang walang nangyari. Ngunit paano dapat mag-concentrate si Dayan sa kanyang trabaho? Gulong-gulo na ang puso niya. Ilang sandali pa ay bumangon na si Dayan. Ethan, uwi na tayo. Sa labas ng kanyang opisina, ang isang grupo sa kanila ay sabay na kumakain ng hapunan at pinanood nila habang hawak ni Dayan ang mga bulaklak at lumabas na namumula ang mukha. Mas lalo siyang nahiya sa paraan ng pagtitig ng mga ito sa kanya. Kung ang lahat ay tapos na sa trabaho, umuwi ng mas maaga at magpahinga ng mabuti, sabi ni Ethan. Ang trabaho ay mahalaga, ngunit gayon din ang pahinga. Kung kailangan mong mag-overtime sa susunod, sabihin sa Golden Jade Restaurant na maghanda ng hapunan. Ashley, ikaw na ang magayos. ayos Naiintindihan mo, Kuya Ethan. Mabilis na sagot ni Ashley. Umalis si Ethan kasama si Dayan at walang tigil ang ingit na daldalan sa likod nila. Pagka nila, maingat na inilagay ni Dayan ang mga bulaklak sa isang florera at nagwisik ng tubig habang kumikinang ang kanyang mga mata. Tapos nang maligo si Ethan at nakita niyang nakatitig pa rin si Dayan sa mga bulaklak. Hindi niya maiwasang sabihin, "Gusto mo sila? Bibigyan kita ng bulaklak araw-araw." "Wag na," umiling si Dayan. "Tama na, sapat na ang isang beses. Salamat, Ethan. Ito ang unang pagkakataon na nakatanggap ako ng mga bulaklak." Pagkatapos ay tumakbo siya sa gulat. Gabi na noon. Si Ethan ay nakahiga sa sahig, habang ang malalaking mata ni Diane ay tila mas maliwanag sa dilim at hindi siya mukhang inaantok. Ethan! Ham! Malamig ba matulog sa sahig? Natigilan si Ethan. Ano ang ibig niyang sabihin doon? Hinihiling ba niya sa kanya na matulog sa kama? Hindi niya akalaing sinadya iyon ni Diane. Mukhang hindi niya kayang tanggapin ng ganoon kabiles. Okay lang, maayos naman ang katawan ko kaya hindi ako nilalamig. Nagtakip ng ngipin si Dayan. Kung bukas ang mga ilaw, makikita na ni Ethan na pulang-pula ang mukha niya at umabot sa leeg niya ang pamumula. Bobo! Naglabas ng isang salita si Dayan, tumalikod, binalot ang sarili sa kumot at hindi ng salita. Parang sinakal ni Ethan ang sarili. Pinalampas niya ang isang magandang pagkakataon ng ganoon lang. Si April at William ay wala sa bahay, habang si Dayan ay tila nagkukusa. Parang, medyo malamig. Umubo si Ethan habang sinasabi ito. May itapo ng lana sa aparador, kunin mo ito. Tapos hindi na siya nagsalita. Nagpatuloy ang gabi sa katahimikan. Maaga kinaumagahan. Nagkaroon ng lindol sa lahat ng iligal na bilog ng Riverport. Sa isang lugar sa Fairbanks. Wala na si Ray Lewis ng Oakfield. Nawala sa isang gabi. Sinong gumawa nito? Hindi ko alam pero narinig ko na may kinalaman ito sa Greencliff. Nakita ni Ray Lewis ang ilang mga ari-arian sa Greencliff at namatay. Tapos biglang tumahimik ang buong kwarto. Pagkaraan ng mahabang panahon, nagsalita si Nicholas, nakahiga sa kama. Dapat sila, Tom Foster at Gang. Boss, mas mabuting huwag muna tayong gumawa ng anuman. Dapat alamin muna natin. Ang tagapagtaguyod ni Ray Lewis sa hilaga ay nawala na rin. Hindi natin mahawakan ang Greencliff sa ngayon. Walang nagsasalita sa kwarto. Lahat sila ay may malungkot na ekspresyon. Ano naman ang side ni Master Rain? Any reaction? Pagkaraan ng mahabang panahon, ang mabangis na mukha na nasa katanghali ang lalaki ay tumangala, inis ka ng silid at malamig na nagtanong sa tanong na ito. May isang makapangyarihang tao na biglang lumitaw sa Greencliff, inayos ang lahat ng iligal na bilog ng Greencliff at ngayon ay inalis si Ray Lewis sa magdamag. Ito ay hindi maliit na bagay. Kung ito ay isang tunggalian sa pagitan ng mga makapangyarihang puwersa, kung gayon maaari nilang kalimutan ang tungkol sa pakikipaglaban. Ang matabang piyaso ng karne na ito na tinatawag na Greencliff ay wala nang kinalaman sa kanila. Walang reaksyon, sagot ni Gus Thompson na may mahigpit na ekspresyon. Sinabi ni Master Rain sampung taon na ang nakakaraan na hindi siya makikialam. Humph, hindi siya nakikialam, ngunit ang mga ilegal na bilog ng Riverport ay nakikinig sa kanya. Hindi siya nakikialam para wala sa gulo ang umabot sa kanya. Ngunit hindi niya ibibigay ang alinman sa mga benepisyo para sigurado. Kabanata 127 Sa lahat ng mga taon na ito, si Master Rain ay talagang hindi nagtanong tungkol sa kahit ano. Hindi siya kailanman nagtanong tungkol sa anumang nangyari sa iligal na bilog ng Fairbanks. Ngunit alam ni Wesley Allen at ng iba pa na kailangan pa rin makinig ng lahat ng Fairbanks kay Master Rain. Kahit na ang mga boss ay may hindi pagkakasundo sa isa't isa, hihilingin pa rin nila kay Master Rain na mamajitin sa kanila at gagawin nila ang anumang sinabi ni Master Rain na dapat nilang gawin. Hanggat nabubuhay pa si Master Rain, siya pa rin ang tunay na hari ng illegal circle ng Riverport State. Nasa operasyon pa rin ang Masquerade Club at ang nangungunang killer ni Master Rain ay nasa paligid pa rin. Kaya si Master Rain pa rin ang tumawag sa mga shots sa Fairbanks. Malamig na tinignan silang lahat ni Wesley Allen. Mas mabuting siguraduhin ninyong lahat na nakapikit ang inyong mga mata, huwag saktan si Master Rain ng hindi sinasadya, kung hindi, patay tayong lahat. Si Gus Thompson at ang iba pa ay nakaramdam ng lamig sa kanilang mga gulugod at tumango. Ang dalawang salitang Master Rain ay pang isang malaking bundok na nagpapabigat sa lahat ng nasa ilegal na bilog ng Fairbank sa nakalipas na dalawampung kakaibang taon. Lalo na ang napakahusay na manlalaban sa kanyang tabi na tinawag na Grim Reaper. Iyon ay isang panggigipit na naging dahilan upang hindi mayangat ng lahat ang kanilang mga ulo. Sa harap ng Grim Reaper na iyon, biro pa ang isang kasing bisyo ni Nicholas. Mamamatay siya kahit isang galaw napaka na ng hangin sa kwarto at sobrang tensyonado. Walang sinabi si na Nicholas at Gus. Ang Fairbanks ay may Master Rain, ang nakakatakot na malaking bundok na namuno sa kanila sa loob ng mahigit dalawampung taon. Walang paraan na makakalaban nila siya, kaya napanaginipan lang nila si Master Rain na unti-unting tumatanda at tahimik na binitawan ang posisyon na ito. Ngunit ngayon ay tila tahimik na umaangat ang Greencliff. Ang matabang piraso ng karne na ito ay walang sino mang may-ari sa ngayon. Sabihin mo, hindi pa tayo gagawa ng kahit anong galaw. Medyo nag-isip si Wesley Allen. Ngunit bantayan mong mabuti ang mga bagay-bagay. Parehong side ni Master Rain at Greencliff. Kapag may gumalaw, sabihin agad sa akin. Nakuha ko. Sabay-sabay na sagot ng lahat. Lahat ng tao sa Fairbanks ay nagtrabaho ng maayos dahil lahat ay napakatalino. Kung hindi kikilos si Master Rain, wala sa kanila ang kikilos. Lalo na't nawala si Ray Lewis ng magdamag. Ito ay masyadong matinding dagok sa lahat. Si Ray Lewis ay isang taong umaatres mula sa hilaga, ngunit siya ay talagang tahimik na nawala ng ganoon. Ang marinig lang ang tungkol dito ay nandig ang balahibo ng isa. Ang Fairbanks ay hindi lumipat at gayon din ang mga lungsod sa paligid ng Greencliff. Ang lahat ng mga tao na orihinal na nakatutok sa Greencliff ay walang pagpipilian kundi ang pag-urong. Ang Greencliff ay tahimik sa ngayon. Ngunit alam na alam ni Ethan na maraming tao ang tumitingin sa Greencliff ngayon. Walang sino man sa kanila ang nangahas na sumugod, ngunit lahat sila ay naghihintay ng pagkakataon. Isang pagkakataon. Depende yun sa mood ni Ethan at kung kailan niya ito bibigyan ng pagkakataon. Sa ngayon, hindi libre si Ethan. Lahat ng iniisip niya ay kay Dayan ngayon. Ito ay isang magandang panahon upang hayaan ang Palmer Group na bumangon sa panahong ito ng kapayapaan at katahimikan. Ang kumpanya ay maaaring magsimula sa isang magandang simula at paunla rin ang sarili nito. Sa ganong paraan, mas magkakaroon ng tiwala ang kanyang asawa at hindi sasabihin na hindi siya karapat dapat sa kanya. Si William ay nagpapagaling ng mabuti at maaari ng subukang maglakad. Dahan-dahan, dahan-dahan. Huwag kang magmadali. Nakatayo sa isang tabi si April, parehong kinakabahan at excited. Pinagmamasdan niya ang paghampas ni William sa kanyang mga braso para mapanatili ang kanyang balanse. Matigas ito sa kanya at pulang-pula ang kanyang mukha, ngunit patuloy pa rin siyang nagpupersage at nagnangalit ang kanyang mga ngipin sa bawat hakbang. Alam niya kung gaano kasabik si William na muling maglakad. Isang hakbang, dalawang hakbang. Palaging naglalakad si William ng labin limang talampakan sa isang pagkakataon. Ang labin limang talampakan na ito ay madali sa isang ordinaryong tao, ngunit ito ang target ni William ngayon. Isang hakbang ang ginawa niya, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagtyaga, tinitiit ang sakit, at sa wakas ay nakarating sa dulo. Mabilis na sumugod si April para alalayan siyang makaupo. Tumutulo na ang mga luha niya. Kabanata 128 Sinabi ko naman sa iyo na huwag magmadali. Bakit ka ba nagmamadali? You'll get well sooner or later, panunumbat ni April sa kanya. Gusto kong gumaling ng mas maaga, kung hindi, nakakapagod para kay Dayan na mag-isa ang paghawak ng napakalaking kumpanya, nakangiting sabi ni William habang pinupunasan ang pawis sa kanyang noo. Tuwang-tuwa na siya nang makapagsimula na siyang maglakad. Sinabi ko noo na babayaran ko lahat ng utang ko sa inyo ni Dayan. Sino ang nagsabi sa yong gawin mo iyon? Napatingin sa kanya si April ng kakaiba. Wala kang utang sa amin. Hinawakan ni William ang kamay ni April at nagpatuloy sa pagsasabi ng mga malalambot na bagay. Sa labas ng physiotherapy room, naluluha si Dayan. Pareho siyang umiiyak at tumatawa. Hindi papasok. Tanong ni Ethan. Hindi ko guguluhin ang kanilang mapagmahal na usapan. Napatingin si Dayan kay Ethan. Natatakot ako na ito ay masyadong malambot para sa akin at magkakaroon ako ng goosebumps. Hindi napigilan ni Ethan ang matawa. Sinabi niya sa kanyang sarili na kailangan niyang matuto sa kanyang biyanan. Ang pagsasabi ng mga bagay na iyon ay isang sining sa kanyang sarili pagkatapos ng lahat. Tere na. Hinawakan ni Ethan ang kamay ni Diane at umalis na sila. Naghihintay na si Kuya Joff sa pintuan. The moment he saw Ethan walk out, mabilis niyang binuksan ang pinto sa sasakyan. Matapos makapasok si na Ethan at Dayan, maingat na isinara ni Kuya Joff ang pinto at sumakay sa driver's seat. Big Boss, saan pupunta? Yung BMW shop, sagot ni Ethan. Nagsimulang human darang sa sasakyan. Bakit tayo pupunta ulit doon? Kailangang magtanong ni Dayan. Naalala pa niya ang panahong iyon ng unang pumunta doon si Ethan at bumili ng dalawang kotse na ng isang milyong dolyar sa kabuuan. Sa katunayan, nagpunta ang isa para sa pag-aayos at nandoon pa rin ito. Siyempre pupunta tayo doon para bumili ng kotse, casual na sagot ni Ethan. Naalala ni Diana na ako si Ethan na bibili ng kotse para kay William kapag gumaling na ang kanyang mga paa. Siya kasi ang chairman ng Palmer Group at dapat may sarili siyang sasakyan. Gusto niyang sabihin kay Ethan na huwag gumastos ng hindi kailangan ngunit hindi niya alam kung paano sasabihin sa kanya. Si Ethan ay hindi nakikinig sa kanya. Nang makarating sila sa tindahan ng BMW, nakita ng batang tindero na iyon ang plaka ng sasakyan ni Ethan mula sa malayo at mabilis na tumakbo palabas. Ginoo. Manghuli, Miss Palmer. Puno ng ngiti ang tindera. Nandito ka ba para kunin ang sasakyan? Naayos na lahat at mukhang bago pa. Nag-effort siya ng gusto para matiyak na maayos ang pag-aayos ng sasakyan ni Ethan at halos araw-araw niyang pinapanood ang mga kortek. Nakuwag na muna yung kotse. Kailangan kong bumili ng bago ngayon, sagot ni Ethan. Ha! Natigilan ng tindera. Isa pang kotse. Nagsimula siyang maging excited. Lahat ba ng mayayaman ay bumili ng sasakyan tulad ng pagbili ng gulay? O kaya naman ay puno ang ashtray ng kanyang sasakyan ngayon? O naubusan ng gasolina? Wala ka bang sasakyan? Tanong ni Ethan nang makitang tulala siya. May mga sasakyan tayo. May mga sasakyan tayo. Mabilis na tumango ang tindera. May gusto ka pa ba sa limang series? Hindi, ito ay masyadong mababang dulo. May mas high-end ka ba? Umiling si Ethan. Dahil ito ay para kay William, hindi ito maaaring maging masyadong low-end. Kung ang presyo ay masadong mababa pagkatapos ay kalimutan ang tungkol sa pagpapakilala nito. Napabuntong ininga ang tindera. Napabuntong ininga din si Dayan. Naramdaman ni Kuya Joff na yumigting ang kanyang puwet. Si Big Boss ay sobrang mapagbigay sa kanyang pera. Bigla siyang nagkaroon ng dalawang layunin sa buhay. Isa, upang labanan ang kasing lakas ng Big Boss. Dalawa, para makapagpakitang tao na parang Big Boss. Oo naman. Medyo nanginginig ang boses ng sales girl. Ang pinakabagong modelo ng pitong serye, m 760 li isang mataas na pagganap na luxury car. Magkano ito? Sabay na tanong ni Nadayan at Kuya Joff. Matapos marinig ang mga salitang high performance luxury car, naisip nila na talagang mataas ang presyo. Ang kotse mismo ay 2.42 milyon. Sinabi na ng tindera na ito ay isang luxury car. Bigla niyang naramdaman na kapag sinubukan niyang magpakilala ng mas murang modelo ng sasakyan, insulto iyon kay Ethan. Hindi man lang siya nagsalita tungkol sa mga diskwento. Nang marinig niya apres yung ito, natigilan si Daya na hindi nakaimik. Napatigil lang sa paghinga si Kuya Joff at napatitig kay Ethan. Hindi lang silang dalawa. Lahat ng iba pang nabigla at naiingit na mga tindero ay nakatingin na ng diretsyo kay Ethan. May mas mahal pa ba? Tanong ni Ethan habang bahagyang nakasimangot. Kabanata 129 Nagkaroon ng kakaibang katahimikan sa hangin. Parang nagyelo ang oras. Maging ang mga tindera na nakatayo sa pintuan ay nakataas ang kanilang mga tainga at hindi man lang kumukurap. May mas mahal pa ba? Ang mga salita ni Ethan ay parang bomba na sumabog sa tabi ng tenga ng lahat. Ito ay isang 2.42 milyong dolyar na kotse. At gusto pa niya ng mas mahal. Ito ang pinakamahal na modelo sa lahat ng mga kotse sa pitong series. Kung gusto niya ng mas mahal, wala ring available na ready stocks. Nakaramdam ng hirap sa paghinga ang tindera. Ang pinakamahal na kotse na maaari niyang ibenta ngayon ay ang pitong series. Siya ay hindi sapat na mataas ang rango upang magbenta ng anumang mas mahal kaysa dito. Etheon, hinaila ni Diane ang kamay ni Ethan at marahang ibinayo ito. Tama na, sapat na talaga. Kung gumastos ka ng hindi kinakailangan, ang aking ina ay hindi magiging masaya. Talagang natakot siya. Kung hindi niya pinigilan si Ethan ngayon, bibili talaga siya ng mas mahal. Ang dami pa niyang pera. Hindi mo mapapasaya ang nanay ko para lang mapasaya ang tatay ko, ba? Diba? Bang si Dayan, ang nanay ko ang tumatawag sa bahay namin. Nagkibit balikat si Ethan. Sige na. Kukunin namin itong pitong series na kotse kung gayon. May isa ka ba sa shop ngayon? Oo, oo, oo na. Mayroon kaming isa. Napatingin ng tindera kay Daya na may matinding inggit. Nakahanap si Daya ng napakagandang asawa. May mas maganda pa ba dito sa buhay niya? Hindi niya lang siya pinapahalagahan, pati mga magulang niya. Ginoo. Hunt, Miss Palmer, mangyaring umupo at uminom. Ipoproseso ko ang benta para sa iyo ngayon. Muli niyang kinuha ang itim na card mula sa mga kamay ni Ethan at nagulat siya nang makitang medyo iba ang numero sa card na ito sa nauna. Ito. May dalawang itim na baraha ang Mr. Hunt na ito. Tumalikod sa kanila ang tindera at mariing kinurot ang tuktok ng kanyang labi. Natatakot siya na baka bigla siyang mahimatay at mapahiya. Ethan, sobrang mahal pa naman. Siguradong magagalit ang nanay ko sa iyo kapag nakauwi na tayo. Ito ay higit sa dalawang milyong dolyar. Hindi man lang naglakas loob si Daya na isipin iyon. Ito ang una kong regalo kay tatay pagkatapos gumaling, hindi magagalit si nanay, nakangiting tugon ni Ethan. Alam ni April na mayaman si Ethan. Bale isang dalawang milyong dolyar na kotse hindi kumukurap si Ethan kahit na nagkakahalaga ito ng dalawampung milyon. Sa halip ay iniisip niya ang tungkol sa pagkuha ng isang personal na driver para kay William na maaaring magmaneho at matiyak ang kaligtasan ni William sa parehong oras. Lumingon si Ethan kay Kuya Joff na nakatingin sa kanya na para bang si Ethan ang kanyang Diyos. Pinuno. Mabilis na tumugon ng may paggalang si Kuya Joff. Pumili ka ng magaling sa 30 para maging driver at bodyguard ng tatay ko, utos ni Ethan. Naku ako. Agad namang sumagot si Kuya Joff. Ang trabahong ito ay kasing ganda ng personal na kaayusan ni Ethan. Ang mga taong iyon ay malamang na maglalaban ng ngipin at kuko para lamang makuha ang papel na ito. Tsaka, sabihin mo sa kanila na magtrabaho ng husto. Hanggat sapat silang bumuti, bibigyan ko sila ng kotse bawat isa. Ang pangalawang pahayag na ito mula kay Ethan ay nagpatigil kay Brother Joff saglit pagkatapos ay biglang nakaramdam ng pagakyat ng dugo sa kanyang ulo. Isang kotse bawat isa. Itinuro ni Ethan ang sasakyan na katatapos lang ay inayos na hindi kalayuan sa kanila. Katulad niyan. Hindi sapat. Paano nangyari iyon? Excited na bulalas ni Kuya Joff. Ang grupong ito ay magiging sobrang nasa sabik na patuloy silang magsasanay ng hindi natutulog. Nakompleto ang transaksyon ng hindi nagtagal. Hindi pinaandar ni Ethan ang sasakyan ng mismong araw na iyon at pinarehistro muna ng tindera ang plaka at lahat. Kung tutusin, magtatagal bago tuluyang gumaling si William. Ngunit kinuha niya ang bagong ayos na coaching iyon at ibinigay kay Brother Joff bilang kanyang unang gantimpala. Tuwang-tuwang dinala ito ni Brother Joff sa pasilidad ng pagsasanay sa kanayunan upang magpakitang gilas. Si Ethan ang nagmaneho ng sarili niyang sasakyan at iniuwi si Dayan. Sa pasilidad ng pagsasanay sa kanayunan. Kapag walang nangyari, pupunta silang lahat dito para mag-training. Ito ay isang bagay upang makumplito ang buong kurso, ngunit ito ay isa pang bagay upang mapabuti ang kanilang oras. Kahit na mapapabuti pa nila ang kanilang timing ng isang segundo, isa na itong malaking improvement. Kabanata 130 Nang makita ni number 3 si Brother Joff na pinasakay ang kotse ni Ethan, hindi niya maiwasang magtanong, nandito na si Big Boss. Hindi, Kuya Joff lang. Nakasuot ng salaming pang-araw si Kuya Joff at humakbang ng malaki at kumpiyansa. Bahagyang tumagilid ang ulo niya at puno ng karisma. Nang makalapit siya sa kanila, kusa niyang kinuha ang susi ng sasakyan at pinindot ang butones doon. Dalawang beses na kumikislap ang mga headlight ng kotse at automaticong pinapasok ang mga side mirror. Ito ay cool at shake sa parehong oras. Kuya Joff, hindi dumating si Big Boss. Hindi. Nag-aatubili na tinanggal ni Kuya Joff ang kanyang salaming pang-araw. Kayong grupo ng mga taonan, gaano ka-disappoint si Big Boss kapag nakita niya kayo? Nag-improve ako ng tatlong segundo, naiinis na sagot ni number 3. Mabilis ka ba sa akin? Hindi umimik si Kuya Joff sa sinabi niya. Nasa likod mo pa ako ng dalawang segundo. Hindi na sinabi ni number 3. Nanatiling tahimik din ang iba. Kailangan nilang aminin na si Brother Joff talaga ang pinakamabilis sa pagkumpleto ng kurso sa kanilang lahat sa ngayon. Ang iba ay hindi makahabol sa sandaling ito, ngunit hindi ito nangangahulugan na palagi silang mahuhuli. At dahil nagtrabaho ako ng husto at mabilis na napabuti, ibinigay sa akin ng big boss ang kotse na ito bilang gantimpala. Hindi maitago ni Kuya Joff ang pagiging saplade sa kanyang boses. Ito ay isang paninindigan ng kung ano ang aking nakamit at ito ay isang pampatibay loob sa akin. Kuya Joff, seryoso ka? Hindi talaga siya pinaniwalaan ni number 2. Nagsinungaling na ba sa atin si Big Boss? Madarama ba ni Big Boss ang kurot sa pagbili ng kotse na ito? Sinasabi ko sa iyo, pumunta lang ako sa tindahan kasama si Big Boss upang bumili ng kotse para sa kanyang biyanan at bumili siya ng dalawang milyong dolyar na kotse. Napabuntong-hininga silang lahat. Hindi nila alam kung gaano kay omen si Ethan. Kaya binigay niya sa akin ang coaching ito, masiglang pagpapatuloy ni Brother Joff. Sinabi din ni Big Boss na hanggat ang sino sa inyo ay bumubuti ng sapat upang masiyahan siya, patuloy siyang mamimagay ng mga kotse, at ang kanyang layunin ay bigyan ng lahat ng kotse bawat isa. Nagsimula silang lahat na excited. Sila ay nahihirapan at nakikipaglaban sa nakalipas na 23 taon at kadalasan ay nasa isang estado kung saan sila ay palaging nahihirapan sa paglalagay ng pagkain sa mesa. Ngayong sinunod na nila si Ethan, ang kanilang buwan ng sweldo ay $10,000 at mayroon na silang lugar na makakainan at matutulog. Ngayon ay nagbibigay siya ng gantimpala kung ang kanilang mga kakayahan ay bumuti. Ngunit ang bagay na nagpapabuti ay ang kanilang kakayahan. Hindi ka naniniwala sa akin. Ngumuso si Kuya Joff. Hindi ka po sa pera si Big Boss at handa siyang ibigay ang mga bagay na ito sa iyo, kaya bahala na kung magsikap kayo o hindi. I'll tell you guys straight, napatingin siya sa kanilang lahat. Ang isang tulad ng Big Boss ay maaaring ganap na hindi pinansin ang lahat sa amin, ngunit siya ay talagang nagbigay sa amin ng isang pagkakataon. Alam na alam ito ng lahat. Si Ethan ay halos isang Diyos, at lahat sila ay humanga kung gaano siya kalakas. Habang masinanay at pinagbuti nila ang kanilang mga sarili, mas naramdaman nila kung gaano kay si Ethan. Siya ay sobrang nakakatakot na tila hindi nila makita ang buong lawak nito. Hindi ako kailanman umamin na natalo o yumuko sa sinuman, ngunit pagdating sa big boss, hihiga ako sa sahig para ipakita kung gaano ko siya hinahangaan. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa malalim na paniniwala at paggalang kay Ethan. Si Ethan ay isa na nagmamahal sa kanyang asawa, pinrotektahan ang kanyang mga in-laws, at inaalaga ang mabuti ang kanyang mga kapatid. Sino ba naman ang hindi haangga sa ganyang tao? Gusto ko lang sabihin sa inyo, huminga ng malalim si Kuya Joff. Hanggat itinutulak ninyo ng husto ang inyong sarili at nagsisikap ng husto, tutulungan kayo ng Big Boss na makamit ang mga bagay na hindi ninyo pinangarap na magkaroon. Agad na nagningning ang mga mata ng lahat. May mga pagod, ngunit lahat ng pagod ay nawala sa isang iglap. Tsaka, biglang tumawa si Kuya Joff at pumulupot ang mga labi niya pataas, kailangan ng biyanan ng big boss ng driver at bodyguard at hiniling niya sa akin na ayusin ang isang tao. Nakatitig ang lahat kay Kuya Joff na para bang lalamunan siya. Ito ang taong personal na hiniling ni Big Boss. Dugong impyerno, huwag mo lang akong tingnan. Ang isang bagay na kasing ng pagprotekta sa kanyang biyanan ay nangangahulugan lamang ng pinakamahusay na makakarating. Umalis si Kuya Joff at umupo habang mahinahong sinabi, mag-away tayo. Kung sino ang mananalo, magagawa ito. Salamat po at sinamahan nyo ako dito God bless po sa lahat mga idol.